ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang pagkakilanlan ng bawat tao ang kanyang birth certificate. At iba pang mga certificate ng kanyang mga achievements sa buhay. Maaring requirements itong certificate para makapag-aral, kumuha ka ng passport, para makapagtrabaho abroad o para mas gumanda ang status sa buhay. Ikaw, kabarangay, ano ang tinatagong certificate mo na ipagmamalaki mo? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga listeners natin sa Barangay Love Stories. Kapag wala pong trabaho ay nakikinig po ako sa inyo sa radio at minsan naman ay sa live streaming. Kaya po ako sumulat sa inyo dahil naniniwala ako na kapupulutan din ng aral ang karanasan ko. Ako po si Daphne, tubong Cavite, pero sa Quezon City ako naninirahan para magtrabaho sa isang call center. Dito rin ako nag-aral ng college kaya kabisado ko na ang buong QC. Sa pag-aaral ko noon at pagtatrabaho ko kahit malayo sa aking pamilya ay nagpursige akong magtagumpay. Hanggang sa lumuwas ang kapatid ko mula Cavite dahil mag-aaral siya sa college. Katulad sa pinasukan ko noon. Natural lamang bilang ate na maging gabay at sandigan niya ako, Papa Dudut. Tumira sa akin ang kapatid ko para makatipid sa renta. At ako rin ang nagpresentang asikasuhin ng ilan sa mga kailangan niya. Kabilang na nga ang pagkuha ng birth certificate niya sa PSA. Hindi pa kasi uso noon ang mga online. Kaya mano-mano na inasikaso ko ang mga kailangan ng kapatid ko. Mahaba pa rin ang pila noon sa tanggapan ng gobyerno at doon habang nakapila ako ay nakatabi ko si Roy. Sa unang tingin ko pa lamang ay nahulog na agad ako sa kanya. Gwapo siya, Papa Dudut, kung makatitig at ngumiti. Yung ngiti niya ay parang natutunaw ang lahat ng inip ko sa paghihintay sa pila. Kinausap niya ako, Papa Dudut. Ano nga ulit ang pangalan mo? Daphne, Roy, right? Tama. Anong kukunin mo? Senomar ba? Uy, grabe, hindi ah. Single nga ako at hindi pa ako magpapakasal. Mukha na ba akong ikakasal? Maganda ka kasi kaya naisip kong may pumakot agad sa'yo para di ka makuha ng iba. Ikaw naman. Kaso wala. Di ako naniniwala. Nako, dapat kang maniwala. Nandito ako para kumuha ng birth certificate ng kapatid ko. Requirements kasi para sa school niya. Mabuti ka palang ate. Medyo. Ikaw ba? Anong kukunin mo? Siguro senomar mo. Magpapakasal ka na ba? Hindi Ba't mo nasabi yan? Nako, okay, alam ko na. Dahil gwapo ako at malamang may babaeng binakuran agad ako para hindi ako makuha ng iba. Lakas ng tama mo. Bakit mo tinanong? Tinanong mo kaya ako niyang kanina, kaya binalik ko lang sa'yo. Sa bagay. Pero yun naman talaga sadya natin dito kukuha ng certificate. Birth, marriage. Basta ako, single ako. Kinuhaan ko rin yung kapatid ko ng birth certificate. Panahin mo yun. Pareho tayo mababait na kapatid. Oo. Sana lang hindi tayo aabuti ng siyam-siyam dito. Haba na ng pila. Oo nga daming tao. Pero sigurado naman makakakuha tayo ng certificate na kukunin natin. Uy, nandito na tayo. Ay, tama naman. Pero di ko talaga ina-expect na ganito karami ang kukuha. Marami na kasi nag-asawa kaya dumami na mga tao sa Pilipinas. Bagay. Ikaw, kailan ka mag-asawa? Hala, grabe namang tanong yan. Para maganda pag-uusapan natin, para hindi tayo mabagot dito. Oo nga naman. Di ko pa alam.
Depende kung may manligaw. Sa ganda mong yan, walang nanliligaw. Ay, iibahin ko palang sagot. Depende kung gusto ko ang manliligaw sa akin. Juicy ah. Natural lang naman yan na kailangan mo rin mamili na makakasama mo sa buhay, di ba? Tama naman. Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Syempre, yung may trabaho. Basic yun. Sigurista ka rin ha? Syempre naman. Di nakakain ng pag-ibig, no? Sa bagay, pero maliban sa may trabaho, ano pa gusto mo? Yan talagang pag-uusapan natin dito. Bakit? Nailang ka ba? Siguro, okay, sige, pwede mo namang di sagutin. Ako nga pala, kakakilala lang natin pero hindi naman na tayo strangers, di ba? Kilala mo pangalan ko, kilala rin kita. Alam mo pangalan ko, alam ko rin pangalan mo. Sige na nga, sasagutin ko na. Yun naman pala eh. Sige, makikinig ako sa sagot mo. Napaka-hypocrite ako naman kung wala sa qualification ko yung may itsura, di ba? Oo, bakit ka natawa? Basic naman nga kasi talaga yun. Di ba una tayo na-attract sa physical appearance ng tao? Yes. Ayoko rin sa pangit. Hindi sa inaalala ko lang din syempre yung magiging anak ko. Alam mo na. Klase ka rin ha. Maganda ka tapos gwapo mapapangasawa mo. Siguradong gwapo at magaganda magiging anak niyo. Ay, sana. Wala lang to paano kung ako yung lalaki? May chance ba yung physical appearance ko? Na. Ikaw talaga. Syempre naman. Gwapo ka naman. Hindi nga. Oo nga. O, tingnan mo silang lahat dito. Ikaw ang pinaka may itsura, no? Naku salamat at pasok ako sa standard mo ng gwapo O bakit ka natatawa? Ano, joke lang pala na gwapo ako. Naku, gusto mo lang talaga ulitin ko sa iyo yung sinabi ko. Mr. Roy, ang gwapo niyo po at kayo na ang pinakagwapo na nandito sa opisina. Pero sana makuha na natin ang birth certificates ng mga kapatid natin. Kasi ang sarap ng humiga at saka magpahinga. Kailangan mo pa ng mas mahabang pasensya. Malayo pa tayo sa finish line. Oo nga. Hindi po mahirap kausap at pakisamahan si Roy Papadudut. Sa pag-uusap po namin na yon ay sobrang pigil po ako sa sarili ko dahil ang totoo po. Kinikilig po talaga ako. Bawat salita niya ay parang musika sa aking tenga. Ang bawat ngiti niya ay sobrang nakakabighani po talaga. Kahit umabot kami ng 5 oras sa pila ay hindi ko nararamdaman ang bagot nang dahil sa kanya. Bago kami umalis sa building ng PSA ay hiningi na niya ang number ko at syempre binigay ko kaagad. Hoping talaga ako na baka siya na ang para sa akin at magkatotoo yung gusto ko na kapag magkaanak man ako ay siguradong maganda at gwapo. Nang araw na yon ay agad siyang nag-text sa akin at nangumusta kung nakauwi ako sa bahay. Sinagot ko naman yung text niya hanggang sa araw-araw na kaming nagte-text at niyaya niya ako ng isang date. Gusto niya daw ako kaya nais niyang mas makilala ako personally. Pumayag naman akong makipag-date sa kanya, Papadudut. Ilang beses kaming nagkita at naging boyfriend ko na nga po si Roy. Hanggang sa isang gabi, binigay ko na ang sarili ko sa kanya. Naramdaman ko ang kanyang pagmamahal sa akin at buong puso kong sinuklian yon. Pinaubaya ko sa kanya ang lahat, Papadudut. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na ako dinatna ng buwanang dalaw. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Parang ang serious mo. Mahal mo naman ako, di ba? Mukhang seryoso nga to. Ano ba yan? Alam mo, mahal, di mo na dapat ako tanungin ng ganyan kasi alam naman natin ang sagot. Mahal kita. Mahal na mahal. Kaya nga dito kita dinala sa favorite restaurant mo kasi mahal kita eh. Salamat sa pagmamahal mo Na-appreciate ko talaga lahat ng to. Pero Anong pero? kinakabahan kasi ako. Ikaw talaga, 5 months na tayong magkarelasyon, kinakabahan ka pa rin sa akin? Tsaka kilala na natin ang isa't isa, di ba? Wala na tayong tinatago mula ulo hanggang paa.
Kabisado na natin ang bawat isa. Tama ka, pero Ano ba yung pero na yan? Sabihin mo na nga para ma-let go mo na yan, para gumaan na yung loob mo. Sige na, ano? mukhang good news naman siguro to kasi nagmamahalan naman tayo. Mahal, hindi ako manghuhula. Sabihin mo na. Naaalala mo yung third monthsary natin? Yung nakalimutan natin gumamit ng proteksyon? Bale, hindi na kasi ako dinatnan. Tapos medyo masama din ang pakiramdam ko lately kaya ayun, nag-pregnancy test na ako. Eto oh, kita mo naman ang resulta. 2 guhit. Buntis ako, mahal. Magkakaanak na tayo. Ano? Hindi ka ba natutuwa na magiging ama ka na? Alam mo naman, di ba? Sinabi ko na to sa'yo, hindi pa pwede. Alam mo, dapat ininom mo kasi yung pills mo eh. Ayaw mo ba? Sinisisi mo na nabuntis ako? Ibig sabihin, mahal, panagutan mo naman ang anak ko. Kasi sabi mo lang kanina na mahal mo ko tapos hindi mo pala ako pananagutan. Mahal kita, pero hindi pa ako handa na magkaanak tayo. Hindi pa pwede. Eh anong gagawin ko? Nakabuo na tayo, buntis ako. Pwede naman nating ipalaglag yan. Tama, maghahanap ako ng pwede nating lapitan para makatulong sa atin. Sasamahan kita. Ano? Mahal, hindi pa natin kailangan ng bata. Kapag kasal na tayo, may sariling bahay, yung financially okay na tayong dalawa, makakagawa naman tayo ng baby anytime sa future noon. Kaya pwede nating ipalaglag yung dinadala mo ngayon. Nahihibang ka na ba? Kasalanan niya sinasabi mo. Hindi ako papayag na ipapalaglag ang batang to. Hindi pwede. Pero mahal, hindi pa ako handa. Eh ako ba handa? Andito na to oh. Hindi ko ipapalaglag ang bata. Ayoko magkasala. Hindi ako mamamatay tao. Hindi ko papatayin ang sarili kong laman at dugo. Hindi pa naman yung bata, di ba? 1 buwan pa lang yan, kaya hindi pa buo yan. Diyos ko naman, hindi ako makapaniwala na ganyan ang sasabihin mo sa akin. Hindi ako makapaniwala na ganyan ang taong minahal ko. Kasi naman, Daphne, wala naman sa plano natin na magkaanak eh. Pero pwede naman nating ibahin yung plano, di ba? Ayoko pang maging ama. Wala akong planong mag-alaga ng bata. Ang sabihin mo, hindi mo ako mahal. Dahil kung mahal mo ako, tatanggapin mo to eh. Pakakasalan mo ako. Mahal kita, pero wala pa sa usapan natin ang kasal-kasal na yan. Ano pala itong ginagawa natin? Tiki man lang? Bakit ba ako nagtiwala sa'yo kung ang gusto mo lang ay panandali ang kasiyahan? Pareho tayo naging masaya nung ginawa natin yun. Pwede pa naman tayo magpakasaya sa bawat isa eh. Alisin lang natin yung nasa tiyan mo. Promise, mag-iingat na talaga ako. Hindi na tayo makakabuo. Anong klaseng pag-iisip yung meron ka? Hindi ako nakikipagrelasyon para lang sa ganyan. Ginagawa natin yun dahil mahal natin ang isa't isa. Eh, ano ba? Wala akong pakialam. Sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo ba talaga ako o gusto mo lang akong gamitin? Mahal kita. Kung mahal mo ako, pakasalan mo Hindi ako. pwede. Bakit? Basta hindi pwede. Tapos ang usapan. Papadudot, buo na talaga ang desisyon ni Roy na hindi niya papanagutan ang dinadala ko dahil ayaw niyang masira ang plano niya sa buhay. Dahil sa hindi na kami magkasundo ay tuluyang kaming nagkahiwalay, Papadudot. Itinuloy ko ang pagbubuntis ko dahil mahal ko ang magiging anak ko. Wala siyang kasalanan at gusto kong ibigay sa kanya ang karapatan nitong mabuhay sa mundo. Pero takot ako na sabihin ko ang totoo sa mga magulang ko. Maaring nasa tamang edad na ako, may trabaho pero takot pa rin ako sa mga magulang ko. Takot akong sabihan nila na bakit ako nagpakatanga sa isang lalaki. Na bakit hindi ako nag-ingat. Ang tanging nakakaalam na mga oras na yon ay ang kapatid kong kasama ko sa inuupahan namin. Walang araw na hindi ako umiiyak. Hindi naman ako nagsisisi na nabuo ang bata pero nagsisisi ako dahil ang ama niya ay ayaw siyang tanggapin. Sa takot ko sa mga magulang ko ay nagpa-relocate ako sa malayong probinsya sa norte. Kahit mas mababa ang sahod doon, ng pagiging call center ay pinatos ko para lamang maitago sa pamilya ko ang lahat. Ni hindi na nila alam na may boyfriend na ako noon. Ang diskarte na lang namin ang kapatid ko na gusto kong pumunta ron dahil na burn out na ako sa trabaho.
Kaya ako lumipat ay para naman mas maiba ang nakikita kong environment. Papa Dudut, takot ako. Takot kasi ako na kung lalaki na ang tiyan ko at biglang bumisita ang mga magulang ko ay magkakagulatan na. Matatanda na rin si nanay at tatay at ayaw kong dahil sa malalaman nila ay may mangyari pang masama sa kanila. Kaya naman tinuloy ko ang paglipat para makaiwas at makapag-isip na rin ng tama at paghandaan ang pagdating ng anak ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang lumipat ako, Papa Dudut, ay nagpapadala pa rin ako ng pera sa kapatid ko para sa renta niya at para sa pagkain. Pero walang araw na hindi ako umiiyak. Bakit ko pa ina-isolate ang sarili ko? Bakit ko pa kailangang gawin ito? Maraming katanungan ang tumatakbo sa isipan ko na hindi ko alam ang kasagutan. Ang alam ko lang ay kailangan kong maipanganak ang anak ko at gusto kong maging malusog siya. Simula na maghiwalay kami ni Roy ay hindi na talaga siya nagparamdam. Hindi ko alam kung nasaan siya at hindi man lang nangumusta kung hindi pa ako nahihirapan sa pagbubuntis ko sa anak namin. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay sobrang nahihirapan po ako. Wala akong katuwang, wala akong pamilya at nag-iisa lamang ako. Kaya noong papalapit na ang kabuwanan ko ay mas lalo akong nakaramdam ng takot. Paano kung hindi maging maayos ang panganganak ko? Ano ang gagawin ko kung wala akong pamilya o kaibigan man lang sa tabi ko na tutulong sa akin? Kaya naman naisipan kong lakasan ang sarili ko at umuwi sa Cavite. Ayaw kong mag-isa lamang ako sa oras na ipapanganak ko na ang aking supling. Nay! Nay! Sandali! Papunta na! Daphne? Nay! Anong nangyari? Nay! Nay, huwag po kayong magagalit, ha? Bakit ba? Ano bang nangyari, anak? Kasi, Nay, Ano nga? buntis po ako! Sorry, Nay. Diyos, Sorry. halika nga bata ka. Pumasok ka. Ikaw ba nagbitbit ng mga gamit mo? Naku, bakit hindi mo kasama ang kapatid mo? Ano bang nangyari? Daphne, sino ang ama ng dinadala mo, ha? Nasaan siya? Hindi mo man lang sinabi sa amin na buntis ka. Kahit yung kapatid mo, wala ring sinabi. Nay, I'm sorry po talaga. Pero wala pong ama ang anak ko. Ano? Ibig sabihin, Daphne naman. Bakit naman ganito? Nagkamali po ako, Nay. Maling-mali po. Pero ayoko po may magawa pa akong mali. Ayoko po ipalaglag yung bata. Gusto ko po siyang mabuhay, Nay. Mahabaging Diyos. Ay, talagang mali kung ipinalaglag mo yan. Ay, nakong bata ka. Sandali. Nakakapagpa-check up ka naman ba? Opo. Mabuti naman. Ay, naku anak, bakit naman ganito? Ginulat mo ako. Nay, handa naman po ako sa anumang galit niyo. Kahit sumbatan niyo po ako, tatanggapin ko po yun kasi nagkamali naman po talaga ako. Eh ano bang silbi ng panunumbat ko? Naging mabait kang anak, Daphne. Hindi mo kami binigyan ng sakit ng ulo ng tatay mo. Pero ito... Hindi ka ba talaga pakakasalan ng ama ng batang yan? Hindi po. Nawala na lang siya na parang bula matapos niyang malaman na nagdadalang tao ako. Napaka-irresponsableng lalaki yan. Saan mo ba nakilala yon, ha? Hindi mo man lang inalam ang pagkatao ng lalaking yon. Mabait naman po siya sa akin, Nay.
Akala ko po kasi maayos siyang tao. Naging okay naman po yung relasyon namin eh. Pero nang malamang buntis ka, hiniwalayan ka. Napakasama ng lalaking yon. Sorry, Nay. Sorry po. Ay naku, huwag ka nang mag-sorry. Hindi mo kasalanan na may taong mapagsamantala. Si tatay kaya, matatanggap kaya niya to? Siguro, magagalit yun sa umpisa. Pero mahal ka ng tatay mo. Matatanggap niya rin yan. Natatakot po ako, Nay. Ang importante ngayon, nandito ka. May kasama ka. Hindi po kayo galit sa akin. Ay, hindi ko alam, Daphne. Ang sa akin lang, anak kita. Hindi kita pwedeng pabayaan at apo ko ang batang yan. Kung mas ginamit ko lang sana yung utak ko, hindi sana nangyari sa akin to. Ay, huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Hindi mabuti sa isang buntis ang umiiyak. Tumahan ka na. Ako nang bahala mamaya sa tatay mo pag uwi niya. Sigurado po ako pagchichismisan tayo ng mga kapitbahay natin. Huwag mo nang alalahanin ang mga yon. Wala naman silang ambag. Hindi nila alam ang nangyari. Tsaka, sino ba sila para husgahan ka? Nandito lang ako, anak. Ang mahalaga sa ngayon, ligtas ka dito. At sana maging maayos ang panganganak mo. Papa Dudut, hindi madali kay tatay noong nalaman niya na buntis ako. Pero tulad ni nanay ay inunawa niya ako, Papa Dudut. Kalaunan ay pareho silang dalawa na naging excited na sa unang apo nila. Nakikipag-away pa sila sa mga marites na sinasabing disgrasyada daw ako. Hanggang sa dumating ang araw na pinanganak ko ang munting anghel ko. Sa unang rinig ko ng pag-iyak niya ay parang lalabay sa tenga ko. Ang sarap pala sa feeling na marinig ang boses ng anak mo na nagbibigay ako ng buhay. Nang makita ko, Papa Dudut, ang mukha niya ay sobrang tuwa ko. Tama lang ang desisyon ko na hindi ko siya pinalaglag. Tama ang desisyon kong harapin itong pagsubok na ito. Pinalaki ko ang anak ko ng mag-isa pero syempre nandyan naman ang lolo at lola niya. Bumalik ako sa Quezon City kasama ang anak ko at naging porsigido ako sa trabaho dahil sa anak ko. Kahit walang amang nakalagay sa birth certificate niya, nagiging ama at ina ko para sa kanya. Pinangako kong mamahalin at aalagaan ko siya. At kahit iniwanan kami ng ama niya, ay kaya ko siyang buhayin. Hanggang isang araw, bumisita si nanay sa QC. Namasyal kami sa isang mall at laking gulat ko, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon matapos ang huli naming pag-uusap, ay nakita ko si Roy. Oh, ano ba yon? Si Roy po. Ano? Ang lintik na lalaki na yon? Nakita ko po siya. Ayun po, nakatayo doon. Sino dyan? Yung naka-green po na t-shirt. Ang hayop na yon. Teka, sandali ha? Nay! Anong gagawin niyo? Ano pa? Di susugurin ko ang lalaking yon? Nay, wag na po. He! Manood ka na lang dyan. Hoy, lalaki! Nay! Daphne? Kulang niya akong lalaki ka? Hindi ka pa ba kinarma sa ginawa mo? Sandali! Hindi ka pa mangungumusta sa babaeng kinakasan mo? Sa babaeng niloko mo? Huwag tayo dito mag-usap. Ay, bakit hindi pwede? Hoy, kahit saan ko gusto, wala ka magagawa. Ang sama-sama mong tao ka. Nakakaya po dito. Ay, naku, mahiya ka pa pala. Matapos mong buntisin ang anak ko, iwanan siya, tapos ngayon may pahiya-hiya ka pang nalalaman dyan. Ay! Roy, saan mo ba gusto mag-usap? Pagbibigyan kita. Hoy, Daphne! Sa parking lot, walang tao doon. Okay, doon tayo mag-usap. Ay, hindi! Gusto ko dito! Nay, tara na, Ayoko nakakahiya. sabi! Nay! Ngayon nandito na tayo.
Ilang taon kong tiniis ang lahat. Alam mo bang sobrang nagsisi ako dahil napaikot mo ko? Kalimutan na natin Anong yun. kalimutan? Kalimutan ang mga ginawa mo sa akin at sa anak ko? Ibang klase ka ring lalaki ka? Gagawin mo pang mamamatay taong anak ko noon sa plano mo? Hayop ka! Buti talaga hindi ako sumunod sa gusto mo eh. Kahit walang ama sa birth certificate ang anak ko, hindi kawalan. Pasensya na talaga. Hindi kasi talaga kita pwedeng panagutan nun. At kahit ngayon, At bakit? Dahil gusto mo maging single forever at anak ka ng mga babaeng gusto mong lokohin? hindi po. Daphne, sorry talaga. Alam mo, nakukonsensya talaga ako sa ginawa ko pero hindi talaga tayo pwede. Tama na ngayong hindi tayo pwede. Mas lalo mo nang pinamumukha na nagpakatanga ako sa'yo. Sa totoo lang, minahal kita. Alam mo yan. Pangklase? Mahal. Mahal tapos hindi pananagutan? Ano yon? Nagsinungaling ako sa'yo, Daphne. Ano? Mahal mo ko pero nagsinungaling ka. Alin ba doon ang totoo? Dapat hindi na natin to kinausap eh. Dapat sinapak na lang natin. Sobrang makasarili ako. Nung araw na nagkakilala tayo, nabighani talaga ako sa'yo. Totoo yun. Kaya napilitan ako magsinungaling sa'yo. Ano? Ang totoo, sa Inumar ang kinuha ko kasi magpapakasal na kami ng asawa ko nun. Ba't walang iya talaga to, ano? Ibig sabihin sa simula pa lang niloko mo na ako? Mangloloko ka? Kaya pala ayaw mo akong mabuntis. Kasi may sabit ka na pala. Napakasama mong tao. Napakasama mo. May taong katulad mo. Sinaktan mo ng hustong anak kong hayop ka. Ha? Ayan! Sige! Sorry, patawarin mo ako! Pwede bang kapag makita mo ko, wag mo na akong lapitan? Ayoko malaman ng asawa ko to, ayoko masira ang pagsasama namin. Napaka makasarili mong tao. Gusto mo makuha ang anak ko. Gusto mo pang ipalaglag ang apo ko. Tapos ngayon, ayaw mong masira ang buhay mo? Huh? Demonyo ka ba? Ayun na nga, Nay. Wala naman dapat pag-usapan pa eh. Ang mga taong katulad niya hindi binibigyan ng oras. Tama! Ang dapat sa kanya, ito! Karmahin ka sana sa lahat ng kasamaang ginawa mo! Halika na, Daphne! Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nalaman ko noong araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko po inakalang naging kabit ako ng walang kaalam-alam dahil ikinasal pala siya noong nagkarelasyon kami. Kaya pala hindi niya ako pinakilala man lamang sa mga magulang niya at hindi ko napuntahan ang bahay nila. Parati lamang kaming nagkikita sa piling lugar dahil may tinatago pala siya sa akin, may asawa na pala siya. Matapos ang pag-walkout namin ni Nanay sa harapan ni Roy dahil ayaw na ni Nanay na mas ma-humiliate pa kami sa kalokohang ginawa niya, ay dumiretso na kami sa bahay. Buti na lamang at mas pinairal ni Nanay ang utak niya at hindi ang kanyang emosyon. Natakot ako na baka atakihin sa high blood si Nanay dahil nakaka-high blood naman talaga ang mga pangyayari at ang makitang pagmubuka ni Roy. Ewan ko ba at hindi ko mapigilang umiyak noon. Dahil nga hindi ko matanggap na naloko ako ng lalaking may sabit na. Kaya naman pinayuhan ako ng nanay ko na huwag nang iyakan. Ang importante ay nakawala ako sa lalaking hindi dapat bigyan ng pansin. Ang importante ay ang anak ko at ang future niya. Kahit ganun pa man ang nangyari, Papa Dudut. Hindi ko naman po pinagsisihan na naipanganak ko ang isang anghel sa buhay ko. Maligaya ako bawat araw, lalo na kapag tinatawag niya akong mama at nilalambing. Pinaparamdam niya sa akin na sapat na ako para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit ayokong isipin ang naging ugnayan namin ni Roy noon, parating nagpa-flashback sa utak ko ang mga alaala ng kanyang panloloko. Simula pa lamang noong nagkakilala kami. Ang usapan pala naming yon ay puno ng kasinungalingan. May plano pala talaga siya na akitin at bilugin ang ulo ko para makuha niya ang kanyang gusto. Sadyang huli na ako ng kumala sa relasyon dahil nga sa nabuntis na ako, Papa Dudut. Siguro kung hindi ako nabuntis baka hanggang ngayon ay napaikot niya pa rin ako at patuloy niya akong ginagamit sa pansarili niyang kapakanan. Napaka makasarili niyang tao, Papa Dudut.
Mabuti na lamang at nandyan ang mga magulang ko na walang sawang sumusuporta sa akin. At ina-assure nila ako na wala akong naging kasalanan at biktima lamang din ako. Dahil kung alam ko naman ang katotohanan ay tiyak na hindi ko talaga pinatulan si Roy kahit lumuhod siya sa harapan ko para manligaw. Alam nyo kasi, Papa Dudut, may detalye doon sa paghaharap namin ni Roy kasama ang nanay ko na hindi ko alam. Nalaman ko na lamang na nandun pala ang asawa niya at nakita at narinig niya ang pinag-usapan namin. Yun ang sinabi ni Roy sa akin. Paano ko nalaman? Dahil isang araw ay nagulat na lamang ako at natunto ni Roy kung saan ako nagtatrabaho, Papa Dudut. Daphne, kausapin mo ako. Anong ginagawa mo dito? Wala na tayong pag-uusapan pa. Umalis ka sa harapan ko! Ano ba? Daphne, please naman. Kailangan kong tulong mo. Ano? Tulong? Teka, nabibingi yata ako. Tulungan mo naman ako. May malaki kasi akong problema eh. Ikaw lang makakatulong sa akin. Kinugood time mo ba ako? Wala akong panahon makipaglaro. Kaya pwede ba? Bitawan mo ako. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Sandali lang, please. Ano ba talagang kailangan mo? Ha? Ayoko na ng gulo. Gusto kong kalimutan kung sino ka at kung ano ka sa buhay ko. Kaya umalis ka na. Yung asawa ko. Anong asawa mo? Wala akong pakialam sa'yo at sa asawa mo. Daphne, nung nakita niyo ako. Nung nag-uusap tayo sa parking lot kasamang nanay mo, nakita tayo ng asawa ko. Narinig niyo yung usapan natin, nalaman niyo yung totoo. Nalaman niyang naging kabit mo ko. Eh ano naman ngayon? Bakit mo to pinapaalam sa akin, ha? Kasi kailangan ko nga ng tulong mo. Niwalayan ako ng asawa ko. Eh ano? Hindi ko maintindihan at ayaw kong intindihin yung problema mo. Ano naman ngayon kung hiwalay na kayo? Anong tulong yung sinasabi mo? Kausapin mo naman yung asawa ko. Sabihin mo sa kanya na ikaw may gusto kaya nangyari yung sa atin nun. Ano? Daphne, sige na, tulungan mo lang ako. Ngayon lang. Ayokong tuluyang hiwalayan ako ng asawa ko. Nahihibang ka ba? Gusto mong kausapin ko siya at sabihin nilandi kita para patulan mo ko nun? Wow! Lakas ng tama mo, ha? Daphne, please. Etong pwede kong mabigay sa'yo. Tigilan mo ko, Roy! Hindi ko gagawin ang kalokohang to. Daphne, nagmamakaawa ako sa'yo. Kumbinsi mo ang asawa ko na makipagbalikan sa akin. Kahit ilang sampal tatanggapin ko, tulungan mo lang ako. Sige na. Hindi! Binaboy mo na nga ang pagkatao ko, Roy. Bababuyin mo na naman. Ganyan na ba talaga ako kaliit sa tingin mo para gawin to, ha? May natitira pa akong dignidad. May natitira pa. Kaya tigilan mo na ako, pwede? Wala kang mapapala sa akin. Daphne naman. Umalis ka na. Hindi ako aalis. Sabi ng kailangan kong tulong mo. Hindi ko kaya mawala ang asawa ko. Napakawalang hiya mo na nga. Gagawin mo pa akong tanga. Para ano, ha? Para magmukha kang mabait. Para magmukha kang mabuting asawa at nagkamali lang dahil may malanding babaeng umakit sa'yo. Kakaiba rin ang gusto mong kwento, ha? Daphne, oh, eto. Kung kailangan kong lumuhod, gagawin ko. Tigilan mo nga ako sa paluhod at pagmamakaawa mo sa akin. Kahit buong araw at gabi ka pang lumuhod dyan, hindi ko gagawin ang gusto mo. Hindi ako haliparot, alam mo yan. Nagmahal ako noon. Nagtiwala. Umasa na yung lalaking binigyan ako ng pag-ibig, seseryosohin at mamahalin ako ng totoo, pero hindi pala. Ang lalaking minahal ko, isa palang demonyo. Daphne, patawarin mo na ako. Ilang beses akong nagmakaawa nun sa'yo na huwag akong hiwalayan, di ba? Dahil nagdadalang tao ako. Ano, pinakinggan mo ba ako? Hindi. At ngayon, gusto mo magsinungaling ako sa asawa mo na ako ang may kasalanan na lahat? Hayop ka! Wala kang kwentang tao! Daphne naman! Manigas ka dyan! Sobrang nag-init talaga ang buo kong katawan sa gustong mangyari ni Roy, Papa Dudut. Niloko na nga ako, gusto pa niyang maging kasabwat ako sa panlulokong gagawin niya. Sino bang matinong babae ang papayag sa ganon? At saka hindi ako cheap na babae na pwede niyang gamitin.
Pagkatapos ng tagpong yon ay hindi ko na alam kung anong nangyari kay Roy. At siguro tuluyan na siyang hiniwalayan ng kanyang asawa. Deserved naman niya kasi wala siyang kwentang lalaki. And after 2 years ay may nakilala naman akong lalaki. At dahil nga sa karanasan ko kay Roy ay siniguro kong single ito at makikita sa Senomar o Certificate of No Marriage na hindi pa siya kasal. Mabait at hindi sinungaling ang naging boyfriend ko, Papa Dudut. At tanggap niya ang nakaraan ko at ang anak ko. Sobrang maunawain at mapagmahal. At dahil swak naman kaming pareho, naisipan namin ang magpakasal. Pareho kaming kumuha ng Senomar dahil requirement ito para kami ay ikasal, Papa Dudut. Evan, dumating na yung Senomar natin. Bubuksan ko na ba tong 2 envelope? Sabay ba talaga? Sabay tayong kumuha eh. Sige, buksan mo na para malaman mo single na single ako at ready na pakasalan ka. Sige, ikaw ang magbubukas ng sa akin at ako naman ng sayo. Game? Game! Teka, babasahin ko na. Ayan! Single! Single nga, sabi ko sa iyo eh. O ano, pwede na tayo ikasal. Wala tayong sabit pareho. Han! Oh, bakit ka umiyak? Hindi ko mapigilan. Natutuwa lang ako kasi matutuloy na yung kasal natin. Ako rin, sobrang saya ko na ikaw magiging asawa ko. Evan and Daphne Nuptial. Malapit na malapit na. Parang showing soon lang na plug ah. O bakit? Artistahin naman tayo ah. Alam mo Han, naisip ko, total magiging mag-asawa na tayo. Magiging isang pamilya na tayo. Gusto ko nang ituloy yung sinabi ko nun sa'yo. Yung bala kong i-adapt yung anak mo. Gusto ko magamit niya ang apelyido ko na ako ang legal na ama niya sa mata ng batas. Talaga ba? Oo naman. Kaya sana pumayag ka na. Sorry Han. Oh, kaya mo pa rin? Hindi. Gusto ko. Doon kasi hindi ako sure sa idea mo na ganito kasi nga ayoko mag-expect na magiging happy ending tayo. Pero napatunayan ko na totoo ka. Na mahal mo nga ako. At wala kang ibang babae sa buhay mo kundi ako. Alam mo Han, walang araw na hindi ako naging totoo sa'yo. Ayoko rin yung sinungaling na tao eh. Basta ngayon, ang importante malapit na yung kasal natin. At gusto ko na ibigay ko rin sa anak mo yung apelyido ko. Kasi hindi lang ikaw ang mahal ko, pati na rin ang anak mo. Ang lahat sa'yo. Han. Deserve mo at ng anak natin na maging masaya tayo bilang isang pamilya, ha? Kaya please, pumayag ka na. Oo naman. Gusto kong dalhin namin ang anak ko ang apelyido ng isang lalaking sobrang bait. Salamat, Hana. Ikaw kasi, mabait ako kasi mabait ka rin. Tsaka, may isa pa pala akong request. Ano yun? Gusto ko, gawa agad tayo ng kapatid niya para 2 na agad yung anak natin. Oo ba? Oh, yun naman pala eh. Ready na ako dyan. Yan. Happy family tayo niyan. Magkakaroon na tayo ng marriage certificate. At sayong-sayo na ako. Ang swerte ko sa'yo. Ako ang swerte sa'yo. Mahal na mahal kita, Han. Mahal na mahal na mahal din kitahan. Ikinasal kaming dalawa ni Evan, Papa Dudut. At on the process na ang adoption ng anak ko para maging legal father niya si Evan. Sobrang saya ko po dahil hindi ko lubos akalain na ibibigay sa akin ng Diyos ang isang lalaking kabaligtaran ni Roy. Naging maayos po ang pagsasama naming dalawa ng asawa ko at ng anak ko. At ngayon po ay 5 buwan na akong buntis.
Natupad po agad ang gusto ng asawa ko na susundan namin ng bunso. Wala akong naging problema sa asawa ko at ang pinagpapasalamat ko ay araw-araw na nagiging biyaya ang pagsasama namin. Sa ngayon ay wala akong balita tungkol kay Roy at wala akong balak na makibalita pa kung ano ang nangyari sa buhay niya. Wala na akong pakialam sa buhay niya. Ang sa akin ay gusto kong mapanatiling masaya at malusog ang aking pamilya. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Daphne. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling maging magulang lalo na kung nagkahiwalay na kayong mag-asawa. Hindi mo alam kung paano ninyo maitatawid ang responsibilidad sa inyong mga anak dahil hindi na kayo magkasama sa iisang bubong. Ikaw, kabarangay, bilang isang single parent, kaya mo bang kayaning mag-isa kahit na hindi mo na siya kasama? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Audrey, 35 years old. Nagkaroon ako ng partner for 15 years. Si Phil, kaedad ko lang din siya. Nabiyayaan kami ng isang anak mula noong nagkaroon kami ng anak ay naisip naming magpakasal na. Kaya lang, napansin namin, Papa Dudut, na lagi kaming humahanap ng dahilan para huwag planuhin lagi ang kasal namin. Hindi namin alam kung ano ba ang problema kasi ang tagal na rin naman naming magkarelasyon. Kasal na lang talaga ang magbibigay ng formality sa lahat. Pero ang palaging pag-iwas namin sa pagpaplano sa kasal namin ay siyang magbubukas ng aming mga mata sa katotohanan. Isang araw, nag-usap kami biglaan. Ayaw na naming ituloy pa ang relasyon namin. Nag-agree kaming pareho na sapat na ang 15 years na relasyon namin. Walang samaan ng loob. Maginhawa naming tinanggap na hindi na namin pwedeng ipagpatuloy pa ang relasyon namin. Ang nagulat nga ay yung mga kamag-anak at kaibigan namin at nakita kasi nila na halos wala kaming pagtatalong dalawa. Almost perfect na nga raw ang relasyon namin. Walang gulo o kahit na anong issue. Hindi naman namin may paliwanag sa kanila ang nararamdaman lang namin na ayaw na namin sa isa't isa. Alam naming dedepensahan nila yon at sasabihin pwede pang maremedyohan. Pero kasi alam namin dalawa ni Phil na tapos na talaga ang lahat sa amin. At kailangan na lang naming maging magulang sa 6-month-old baby na si Luna. Sa kanya na namin ibubuhos lahat ng pagmamahal na meron kami sa puso namin. Kaya naman kahit mahirap na hiwalay na kami at hindi kami magkasama sa iisang bahay ni Phil, sinigurado naming maibibigay namin lahat ng needs ni Luna sa pamamagitan ng co-parenting, Papa Dudut. Kakayanin ba natin? Oo naman. Tayo pa ba? Paano kung magaya tayo sa ibang magulang na hindi magkasundo sa pag-aasikaso sa anak? Hindi mangyayari sa atin yun. Magtiwala ka sa atin. Ngayon mo lang sinasabi yan kasi nagsisimula pa lang tayo. Hindi mo pa alam kung ano yung pagdadaanan natin. Pagdaanan lang natin kung ano man yung kailangang pagdaanan. Ang importante, lalaban tayo. Pasensya na, overthinker lang talaga ang ex mo. Sorry ka napunta ka sa magaling mga assure na ex. Natatawa lang ako. Grabing magbiro ang tadhana Bakit naman? Kasi, ang tagal na nating magkarelasyon. 15 years yun.
Tapos nakailang beses din tayo mag-try na magkaroon ng anak noon. Laging palyado. Tapos kung kailan naman tayo binigyan ng anak, saka naman tayo nagkahiwalay. May aaminin ako sa'yo. Ano yun? Huwag na pala. Ako naman pinag-overthink mo. Sorry na. Muntik ko nang ipalaglag si Baby Luna nung nalaman kong nakabuo na tayo. Ano? Kasi naman, pasira na yung relasyon natin noon. Ang gulo na. Kahit hindi natin aminin, ramdam ko nun yung distansya sa pagitan natin. Kaya parang ang hirap ng kalagayan ko. Nag-overthink ako. Ako rin may aaminin. Ano ba to? Para naman tayong nag-open forum. Ang usapan lang naman dapat ngayon kung paano ang co-parenting natin. Mas maganda maging open na tayo sa nakaraan natin. Para alam na natin kung paano natin pakikisama ng isa't isa sa mga susunod na araw. Ano ba nga aminin mo? 1 buwan bago natin malaman na buntis ka, doon ko naramdaman na ayoko na sa relasyon natin. Bakit naman naisip mo pa rin na magpakasal tayo? Kasi magkakaanak na tayo nun. Yun naman ang dapat gawin sa sitwasyon natin noon, hindi ba? Pero ikaw naman tong panayang iwas sa usapang kasal after. Nahalata mo pala. Kaya ba ikaw na rin yung kusa nagsabi sa akin na huwag tayo magpakasal? Oo, kasi kilala na kita. 15 years ba naman tayo magkasama sa iisang bubong? Ayoko namang ipilit ang sarili ko kung hindi mo na ako gusto. Pero kung hindi mo naramdaman na umaayaw na ako, gusto mo pa rin bang makasal tayo? Bakit tumatawa ka lang dyan? Kasi naisip ko, wala na rin pala namang point na pag-usapan pa ang past. Baka kung ano pang masabi natin at magkasakitan pa tayo, di ba? Sabagay. Sige, wag na lang natin pag-usapan. Tapos na rin naman yon. Ang mahalaga, andito tayo para sa anak natin. Kaya mula ngayon hanggang sa mga susunod na araw, wala nang dapat pag-usapan kundi ang co-parenting sa anak natin, ha? Opo, boss. Masusunod yan. Ay, teka, maghahanda lang ako ng merienda natin. Baka abutin tayo hanggang mamaya sa pag-uusap para sa anak natin Mukhang magiging madugong usapan natin tungkol sa anak natin At least hindi madugong usapan sa past. Kung ang ibang babae ay mahilig ungkatin ang past, ako naman ay hindi. Ayoko na. Sa totoo lang ay ganon ako noon at gusto kong pag-usapan namin ni Phil lagi ang nakaraan. Ayoko may gusot pa kami sa past para naman maging smooth lang ang present namin. Pero nung mga oras na yon na pinag-usapan namin ang past ay bigla akong nakaramdam ng pagkailang. Hindi po ako komportable na ungkatin ang totoong nararamdaman namin noon bago kami magkahiwalay. Mabuti na lang at pumayag si Phil na itikom ang bibig para hindi na namin i-discuss ang naging feelings namin noon. Kaya naman ang mga oras na yon ay wala kaming ibang ginawa kundi ang ayusin ang co-parenting namin sa anak namin na si Luna. Naging maayos naman ang usapan. Naging civil kami sa isa't isa at feeling ko mas lumalim ang friendship namin. Ang anak naming si Luna siyempre sa poder ko. Dadalaw si Phil 4 na beses sa isang linggo kapag hindi siya busy. Tuloy ang sustento niya sa aming mag-ina. Humingi lang ako ng sapat sa kanya dahil alam kong kailangan din niyang magbayad ng bills sa bagong titirhan niya. Pinaubaya na niya sa akin ang maliit na bahay na binili namin noong nagsasama pa lamang kami. Para na lang din sa anak naming si Luna. Napakabuti ni Phil habang tumatagal ang co-parenting namin ay nagugustuhan na namin yon. At naisip naming pareho na parang mas okay talaga na nagkahiwalay na lamang kami dahil mas naging patas kami sa usapan at mas panatag. Bukod pa roon ay gumanda ang relasyon namin bilang magkaibigan. Yun naman ang hindi namin pwedeng tanggalin sa aming dalawa. Ang maging magkaibigan. Pero kung tanggap na namin ang sitwasyon namin na ganon, meron pa rin mga tao na hindi pabor sa setup namin. Yon ay ang mga mahal namin sa buhay na gusto kaming magkabalikang dalawa, Papa Dudut.
Sorry kung nalate ako ng dating ha. Hindi ko inasahan na magdadagdag pa yung boss namin ng trabaho eh. Okay lang yun. Sabi ko naman sa'yo, okay lang kung hindi ka muna makadalaw ngayon eh. Bawing-bawi ka naman ng mga nakaraan. Hindi pwede. Napag-usapan na natin to. Pagdalaw na nga lang ang gagawin ko, hindi ko pa magawa. Ayos nga lang. Baka naman maumay na ang anak mo sa'yo sa kakadalaw. Ayoko no. Mabuti ngayon pa lang eh, mamemorize na yung mukha ko. Saka palagi ko namimiss ang anak natin. Kahit hindi ko schedule ang pagdalaw sa kanya, namimiss ko siya. Ganito pala feeling ng isang magulang no? Ako nga rin eh. Partida ha, magkasama na kami sa bahay buong araw. Pero kapag lalabas ako at ipababantay ko kay mama si Luna, naku, hindi ako mapakali. Gusto ko nang umuwi kagad para makasama ang anak natin. Kamusta pala mama mo? Ang tagal ko nang hindi sila nakikita ng papa mo ha. Pakisabi, nabanggit ko sila sa'yo ha. Baka mamaya magtampo na sila sa akin. Ay nako, mas mabuting wag muna kita banggitin sa kanila. Oh, bakit naman? Eh kasi kukulitin lang nila ako. Kukulitin? Ano, makipagbalikan sa'yo. Ah, kuha ko na. Ganyan din si nanay at tatay sa akin. Bakit daw hindi na lang natin ayusin ang relasyon natin? At kapag sinabi nating maayos naman tayo sa isa't isa, mas lalo nila tayong ipupush na magkabalikan. Kasi nga okay naman daw tayo. Eh bakit hindi na lang daw tayo magsama ulit? Hindi naman daw pala tayo magkagalit tulad ng iba. Alam mo ba, rinding-rindi na ako sa kanila sa tuwing kinukumusta kanila ha. Lalo na si mama, lagi nagpaparinig na mahirap maging single mom. Na kesyo kailangan ko pa rin daw ng kasama dito sa bahay sa pag-asikaso kay Luna. At kung ano-ano pa. Ang sabi naman ni tatay, maganda magsama pa rin tayo kasi raw kailangan ko raw bantayan kayo ni Luna bilang haligi ng tahanan. Ay, parehas din sa sinabi ni Papa sa akin. Nagkakampihan na silang lahat. Pati nga sina ate. Sinusulsulan pa si nanay at tatay na i-push na ayusin na tong relasyon natin. Sayang naman daw yung 15 years. Kawawa raw si Luna. Eh sabi ko, paano magiging kawawa? Eh busog nga siya sa pagmamahal at atensyon natin. Sinabi ko na rin yan. At saka sabi ko, kahit hindi naman tayo magkasama sa iisang bahay, na ibibigay pa rin natin lahat ng kailangan ni Luna. Kaso ayaw pa rin nilang magpatalo no? Sasabihin nila na… Sasabihin nila na kesyo mas maganda pa rin kung magkasamang dalawa. Ay nako, yan mismo ang linya ni na mama. Paulit-ulit. Sabi ko nga, i-record na lang nila para hindi na sila mapagod kakapangaral. Sa susunod talaga, ako na magre-record ng mga advice nila para ipe-play ko na lang kapag naisip nilang makialam ulit. Order tayo ng recorder online. Sana matanggap na nila yung bagong setup natin, no? Oo nga eh. Tayo nakamove on na, sila ayaw pa rin talaga. Hindi ko rin naman sila kasi masisisi. Nasanay sila na magkasama tayo, tsaka walang broken family sa angkan namin eh. Ako lang yata ang nagpasimula. Hindi naman tayo broken family ah. Walang broken sa sitwasyon natin. Kasi maayos naman tayo at tulad ng lagi ko sinasabi, na ibibigay naman natin lahat ng kailangan ni Luna. Sana yun ang maisip nila. Hindi naman kasi sila nakikinig sa paliwanag natin eh. Puro na lang yung iniisip nila ang gusto nilang maintindihan natin. Hayaan mo sa susunod na gaganyan sila sa akin, lalaban na talaga ako. Siguro kailangan ko na rin maging matapang sa paghindi sa kanila. Para hindi na sila umulit na mamilit. Sasabihin ko sa kanila ng paulit-ulit na hindi na kita mahal. Ako rin! Papadudot nagsinungaling ako kay Phil. Mahal ko pa rin siya. Walang nagbago. Andun pa rin ang feelings ko para sa kanya kaya lang syempre ay hindi ko naman yon pwedeng aminin. Ayaw ko namang magbukhang kawawa dahil obviously ay hindi na niya ako mahal. Paulit-ulit na lang niyang sinasabi sa akin yon. Alam kong hindi naman niya intensyon na saktan ako sa mga salitang yon. Dahil akala niya ay hindi ko na rin siya mahal pero ang sakit pa rin pala kapag narinig ko yon sa kanya. Nagagawa ko na lang na magpanggap papadudot para naman isave ang pride ko. Pero habang tumatagal, ang hirap na ring itago. Pero wala akong ibang choice kundi ang ipakita sa kanya na parehas lamang kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Baka kasi kapag nalaman niyang may feelings pa rin ako sa kanya, mailang na siya sa akin.
baka hindi na mag-work out ang co-parenting namin. Siyempre ayokong mangyari yon. Damay kasi ang anak naming si Luna pag ganoon ang nangyari. Bilang isang ina ay wala akong ibang dapat na i-prioritize kundi ang kapakanan ng anak ko. Kahit sabihin pang binaon ko na ang sarili kong nararamdaman. Nanay na ako, una na palagi sa listahan ang anak ko. Kahit masakit, alam kong masasanay din ako. Siguro nga papadudot ay kailangan ko lang ng oras para maka-move on para kay Phil. Pero paano nga ba ako mag-move on mga kapuso? Sa kanya, palagi ko siyang nakikita. Minsan gusto ko nang bawasan ang oras ng pagdalaw niya, papadudot. Pero ang ending, ako itong palaging nahihirapan dahil hindi naman nababawasan ang feelings ko para sa kanya. Minsan nga mas nadadagdagan pa kasi naman mas nakikita ko kung gaano siya kabuting ama para sa aming anak, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagpapatuloy ng co-parenting namin ni Phil ay naging smooth naman ang lahat. Kung meron mang gusot ay mabilis lang na naaayos. Mas naging mabait din siya sa akin lahat ng i-request ko. Kahit pang personal ko ay ibinibigay niya. Ginagawa niya lagi ng paraan kahit na mahirap. Kaya naman parang nahirapan ako na maka-move on sa kanya. Gustuhin ko mang pigilan siya sa mga efforts niya pero nananabik ako sa tuwing pinapakitaan niya ako ng maganda. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya at iniisip ko na lamang nalilipas din ang nararamdaman ko. Masyado pa namang maaga para magmadali na mawala na lahat ng feelings ko sa kanya. 15 years kaming nagsama, hindi ba? Maintindihan naman ninyo kung hindi ko pa siya kayang bitawan. Saka ang importante ay hindi naman ako gumagawa ng dahilan para makipagbalikan sa kanya, papadudot. Tinanggap ko na. Kahit mahirap, kahit may feelings pa ako sa kanya, na hindi na kami pwede sa isa't isa. Kahit sabihin pang minsan ay pinapangarap kong hanggang pagtanda ay magkasama kaming dalawa. Pero ganon siguro talaga no? May mga taong hanggang pangarap lang. Walang katuparan. At dapat maging ayos lang tayo doon. Siguro hihintayin ko na lang ang tamang tao para sa akin. Pero bakit kaya ganon sa tuwing ipinagdarasal ko na makilala na ang tamang tao para sa akin ay biglang lumalabas ang mukha ni Phil sa isipan ko. Talagang siya pa rin pero ako mukhang nakalimutan na niya ng tuluyan. Napatunayan ko yon nang minsang dumalaw siya sa bahay at ibinalita sa akin ang bagong kaganapan sa buhay niya. Oh, bakit ngayon ka lang? Pasensya na ha. Pasok ka na. Pasensya ka na talaga. Kanina ka pa humihingi ng pasensya. Hindi naman ako galit. Nakakahiya Kasi first time ko malate ng 2 oras. Tulog na ba si Baby Luna? Oo, pero pagising na rin yun sigurado kaya sakto lang din ang dating mo. Kumain ka na ba? Nagprito ako ng ham at itlog. Baka gusto mong sabayan ako kumain. Kumain na kami kanina Kami? Oy, kami nung... Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin sa'yo. Nakakahiya. Sabihin mo na. Ngayon ka pa naman nahiya. Ano ka ba? Nakipag-date ako kanina. Uy, ayos yan Ayos lang ba talaga sa'yo? Oo naman, ano ka ba? Bakit naman hindi magiging okay yun? Siyempre, ex kita Baka hindi ka komportable na nakikipag-date ako sa iba. Kaya nga ex mo na ako, di ba? Wala na akong karapatang pakialaman ka kung makikipag-date ka na sa iba. So, kumusta naman na naging date nyo? Anong pangalan niya? Faith ang pangalan niya. Mas matanda tayo sa kanya ng 5 taon. Okay ang date namin. Ang dami namin pagkakaparehas. Kalog kasama. Nakakatuwa. Mabuti naman at nakahanap ka ng makakasundo mo. Biglaan nga to. Wala naman akong balak sana makipag-date pa Gusto ko mag-focus muna kay Luna kaya lang
Kaya lang dumating na eh. Ganun daw talaga kapag hindi mo hinahanap tsaka dumadating. Bale, nakilala ko siya sa grocery store. Naalala mo last month? Nung inutusan mo akong bumili ng diapers ni Luna? Nagpabili ka nga rin sa akin nun ng napkin mo. Oh, tingnan mo nga naman. Ako pa yata ang naging tulay para magkakilala kayo. Ang galing, di ba? Woo! Oo nga eh. Nakakatuwa. Nasaktuhan niya ako na hirap hanapin kung anong napkin ang kailangan mo. Pinaliwanag niya sa akin kung bakit may wings yung napkin. Saka siya rin mismo nagturo ng magandang feminine wash para sa'yo. Kaya next week na mag-grocery ako, isasabay ko na yun para mabili ko yung sa'yo. Salamat ka mo kay Faith dahil bigla ako nagkaroon ng regalong feminine wash galing sa'yo. Nakakatuwa siya. Simple mga bagay lang din ang nagpapasaya sa kanya. Parang ikaw. Parang ako? Oo. Medyo naalala nga kita nung kasama ko siya eh. Halos parehas kayo ng ugali. Siguro talagang mga katulad mo ang trip ko sa babae. Pero Phil, Ano yun? wag mo na ako masyado ibida kay Faith sa next na date ninyo. Para naman hindi siya mailang. Ayaw naming mga babae ng ganun, no? Feeling namin na ikukumpara kami sa mga ex. Feeling namin, hirap pa rin kayo makamove on sa mga ex nyo kapag ganun. Sus, hindi niya na kailangan mag-worry no? Kasi ako, nakamove on na ako sa'yo. 100% pa nga. Wow, maganda yan ha. Fully healed ka na sa akin. Matagal na. Kaya nga, lakas lang din ang loob ko na magkagusto kay Faith. Kasi kampante na ako na wala nang atrasan ng paliligaw ko sa kanya. Gusto ko na talaga siya eh. Gustong gusto. Para akong tinusok ng ilang daang pirasong karayom sa sinabi ni Phil, Papa Dudut. Bakit naman kailangang ganon pa ang sabihin niya? Nasaktan ako roon ha? Hindi ko lang pinahalata kasi pinagtakpan ako ng pride ko. Nakangiti ako sa buong pag-uusap namin kahit ngalay na ako noon. Wala akong pakialam kasi naman ay kailangan kong magpanggap na masaya ako para sa kanya. Kahit sa totoo lang ay para na akong inaapakan ng ilang daang libong elepante. Ang OA ng pagkakadescribe ko, hindi ba? Pero ganon kasakit marinig na yung taong mahal mo ay iba na palang gusto. Lalo na noong sinabi ni Phil na 100% na siyang nakamove on sa akin. Grabe yon. Halos ilang araw ding umikot-ikot sa utak ko ang mga salita niyang yon. Gustuhin ko mang mag-change topic ng mga oras na yon, pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi ay laging naililiko ni Phil ang usapan at papunta kay Faith yon? Kasalanan ko rin naman eh. Sinabi ko kay Phil na okay lang na magkwento siya sa akin tungkol kay Faith at sa ligawan nilang dalawa. Hindi ko naman kasi inakala na magiging ganon ka-insensitive si Phil para bulgaran pa niyang sabihin sa akin lahat ng detalye sa date nila ni Faith. Nakakabwisit at nakakaselos pakinggan kung paano niya ibida kung gaano kaganda at kabait si Faith. Nakaramdam ako ng insecurity pero syempre hindi ko naman pwedeng ipakita yon sa kanya. At ang masakit pa, sa pagdaan pa ng mga araw ay nabawasan ang pagdalaw ni Phil sa amin ni Luna. At kapag dadalaw naman siya, paniguradong may bago na naman siyang kwento sa mga date nila ni Faith. Nakakarindi na, pero kailangan kong panindigan ang sinabi kong masaya ako para sa bagong love life niya. Kahit na halos maiyak na ako sa selos dahil sa mga sweet na kwento niya tungkol kay Faith, Papa Dudut. Ikaw, Phil ha? Bakit? Tanggalin mo nga yung ngiti sa labi mo. Nakita mo na nga seryoso at galit ako eh. Sorry na. Ang happy ko lang kasi ngayon. Unang mansa rin namin bukas ni Faith. At alam mo ba, marami na akong plano para bukas. O teka, di ba sasamahan mo ako para sa check-up ni Baby Luna bukas? Ha? Bukas na ba yun? Wala, sorry. Nakalimutan ko. Kaya ako nagtatampo sa'yo eh. Nakakalimutan mo ng schedule mo kay Baby Luna. Madalas ka pang late pag pumupunta dito. Tapos nababawasan na rin yung araw ng pagdalaw mo. Pagpasensya mo na ako, Audrey. Ngayon lang ulit ako naging masaya eh. Ngayon lang naman to. Nagsisimula pa lang naman kami ni Faith. Alam mo naman siguro yung ganitong feeling, hindi ba?
Anong ganyang feeling? Yun yung mga unang araw, linggo at buwan nyo bilang magkarelasyon. Di ba puro kilig lang? Yung tipong ayaw nyo mawalay sa isa't isa. Ganun kasi ang nararamdaman ko ngayon kay Faith eh. Alam ko, nababadoyan ka na pero totoo kasi. Wala akong pakialam kung kiligin ka o para ka nakalutang sa ere dyan sa relasyon nyo ni Faith. Ang sa akin lang, sana sumunod ka naman sa schedule na napag-usapan natin para kay Luna. Ngayon lang ako papalya para sa schedule kay Luna. Pagbigyan nyo na sana ako ha. Hindi ko kasi alam na may schedule talaga. O baka nakalimutan ko lang din. Masyado kasi ako nag-e-enjoy magplano ng first monthsary date namin ni Faith. Unawain mo naman ako, please. Ay nako, Please, Audrey. Please. babawi ka sa susunod ha. Oo naman. Bawat kasalanan at pagkukulang ko sa inyo ni Luna, doble ang ibabalik kong bawi. Promise yun. Oo na, ang hirap mo palang ma-in love. Masyado kang OA. Uy, huwag ka nga. Ganito ka rin naman noon ah. Kailan naman? Nung tayo. Nung tayo. Hindi mo na ba talaga maalala yung unang buwan ng relasyon natin? Kahit yung pakiramdaman lang? Medyo. Naiintriga ako ah. Ano yung naalala mo sa atin? Kung paano ka umeffort sa first monthsary natin? Sige nga. Anong ginawa ko sa first monthsary natin ha? Nag-camp tayo sa Rizal. Tapos hinanda mo lahat ng paborito kong pagkain. Niregaluhan mo rin ako ng mga pangarap kong bilhin na libro. Alam mo hindi ko afford no ng mga librong yon pero pinag-ipunan mo para mabigay lang sa akin. Kala ko nakalimutan mo na eh. Eh paano ko ba makakalimutan yon? Ikaw tong unang lalaki na nagtrato sa akin ng tama. Pinakita mo na pwede pala akong itrato parang prinsesa. Prinsesa ka naman talaga noon. Noon lang? Kasi reyna ka na ngayon. Ikaw ang nanay ng anak ko eh. Yan! Yang ganyang banat mo ako nakuha nun eh. Hari ka ng pangbobola. Ang dali ko tuloy na bilog. Hindi kita binola noon. Lahat ng sinabi ko sa'yo, totoo. Lahat yun galing dito sa puso ko ha. Nung sinabi mo na gusto mo yung sungki-sungki kong ngipin, totoo ba yun? O plastic ka lang? Totoo yun ha. Sa mga hapon, cute ang ganyang ngipin. Tsaka bumagay sa dimples mo. Nung sinabi mong cute ang mataba kong pisngi, totoo ba yun? Yan nga ang favorite ko rin sa'yo. Kasi mukha kang malambot na marshmallow lalo kapag nakangiti. Sabayan pa ng sungki mong ngipin. Bata mong tignan. Mukha kang Gen Z. Eh yung sinabi mo nung ano… Audrey, wait lang ha. Emergency. Nagpapasundo si Faith. Okay lang bang umalis na muna ako ngayon? Babawi na lang ako sa susunod. Ilista mo na lang to ha. Sorry ha. Alis na muna ako. Oh, sige. Lilista ko to ha. Utang mo sa amin to ni Baby Luna. Opo, babawi ako. Bye! Bye! Hindi ko na napigilang umiyak noon pagkalabas ni Phil ng pintuan. Hindi ko na kinaya, Papa Dudut, ang sakit. Ang sakit palang pag-usapan yung masasayang moments ninyong dalawa. Pero alam mong hanggang doon na lamang yon at hindi na madudugtungan pa. Ang lungkot na maalala yung masasayang ala-ala ninyong dalawa at ang weird, hindi ba? Dapat kapag masaya, ang ala-ala ay masaya rin ang pakiramdam mo, hindi ba? Pero bakit kabaligtaran noon ang nararamdaman ko? Halos 1 oras akong walang tigil sa pag-iyak. Kung hindi ko lang nararamdaman na nagising na pala si Baby Luna ay hindi pa sana ako titigil sa kakaatungan. Sinikap kong ituon ang atensyon ko sa pag-aalaga kay Luna. Pero lumipad ang isipan ko papunta sa nakaraan namin ng tatay niya. Lalo na noong mga unang buwan ng relasyon namin. Totoong masaya ang mga unang buwan ng relasyon ninyo. Para lang kayong nakalutang sa ere. Lahat maganda. Lahat masaya. Lahat nakakakilig. Mapapangiti ako saglit kapag inaalala ko yun. Pero agad na sisilay ang lungkot dahil bigla akong babalik sa realidad. Kung saan ay hindi na kami magkasama ni Phil. Hindi na namin pwedeng madugtungan ang masayang nakaraan. Dahil si Phil, bumuo na ng masasayang memories kasama si Faith. Ang babaeng pinalit niya sa akin. Ang babaeng bagong nagpapasaya sa kanya. Nagpapakilig. Nagmamahal. Ano bang laban ko sa kanya, ako ang nasa nakaraan ni Phil.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Araw-araw ay para akong dinudurog sa tuwing nagkakaroon ako ng update kina Phil at Faith. Isang parusa na makita sila noon sa Facebook na sobrang sweet. Dati naman kasi ako yung kasama niya sa mga post niya. Pero noong naging sila ni Faith ay nawala na ako bigla sa eksena. Dinilit na rin ni Phil ang mga pictures namin. Actually, ako ang nagsuggest para hindi magselos si Faith. Pero noong time na sinuggest ko yon ay nagsiselos lang kasi ako. Nadala ako ng emosyon ko. Ayokong i-delete niya ang pictures namin, gusto ko lang namang tanggihan niya ako para ma-feel ko na may halaga ako sa kanya. Pero ang bilis niyang sumunod. Nag-agree siya na baka magselos si Faith kapag nakita niya ang lumang mga pictures namin. Samantala si Baby Luna na lang ang natira sa Facebook ni Phil. Nakakainis. Pero kasalanan ko naman dahil ako pa nagsabi at nagpresenta na burahin niya ang mga pictures ko. Ang hirap naman talagang maging babae. Sino bang makakaunawa ng sitwasyon at hormones namin? Sa pagdaan ng mga araw ay pinapagalitan ko na ang sarili ko kung bakit hirap pa rin akong makalimot kay Phil. Ayos na nga rin sa akin kung 2 o 1 beses na lamang siya sa isang linggo kong dumalaw. Paano ba naman kasi naiisip ko lamang na makakatulong sa paglimot ko sa kanya kung bibihira ko siyang makikita. Kaya kapag nagpapaalam si Phil sa akin na hindi muna makakadalaw ay oo agad ang sagot ko sa kanya. Pero sa deep inside, nami-miss ko siya papadudot. At dahil doon ay mas lalo akong nagkikrave para sa kanya. Mas lalo akong nahihirapang makamove on sa kanya, papadudot. Audrey, sa tingin mo nakalimutan na ako ni Baby Luna? Ha? Ano ba namang tanong yan? Kasi bihira na ako magpakita eh. At sino namang may kasalanan nun? Sorry na, nahihiya na rin ako eh. Ayos lang yun. Iintindihin ka na lang namin dahil in love ka. Ikaw ba? Anong ako? Kailan ka may in love? Oy, hindi porket in love ka ngayon dapat ako rin. Gusto lang naman kita makita masaya. Masaya naman ako Ang saya-saya ko nga eh. Ewan ko lang kung papayag ka pero may rereto sana ako sa'yo. Pinsan ni Faith, naghahanap ng girlfriend. Naisip ka agad kita. Baboy nito! Ha? Nag-iisip ka ba? Irereto mo ako sa kamag-anak ng girlfriend mo? Ex mo ko, Phil, ano ka ba? Baka lang nakakalimutan mo ha? Hindi ako tropa mo na pwedeng ireto lang sa kamag-anak ng girlfriend mo, no? Sorry pero nakita ko naman kasi na matino yung pinsan ni Faith. Jake nga pala pangalan niya. May negosyo saka… Ganyan ka na ba ka-insensitive ngayon? Pakinggan mo muna kasi ako. Maayos si Jake. Tapos… Ako ang pakinggan mo kasi ilang buwan na ako nagtitimpi sa pagiging manhid mo. Anong ibig mo sabihin? Yan, tingnan mo na. Wala kang ideya kung bakit ako sumasabog ng ganito sa'yo ngayon? Ganyan ka kamanhid. Diretsahin mo kasi ako para maintindihan ko. Ang bastos mo para ireto ako sa iba. Gusto lang naman kita maging masaya. Hindi ako masaya, Phil. Peke lahat ng sinasabi ko sa'yo. Ni minsan hindi ako naging masaya na may bago ka ng karelasyon. Hindi ako natutuwa at mas lalong hindi ako kinikilig sa tuwing nagkukwento ka sa akin tungkol sa mga date niyo ni Faith. Ha? Akala ko ba? Akala ko rin eh. Akala ko kaya ko maging masaya para sa'yo. Gusto ko naman talaga eh. Kasi naniniwala ako na kapag masaya ang tatay ng anak ko, aapaw yun at maaambunan mo si Luna. Oo, at nagagawa mo yun sa anak natin. Pero hindi naman ako maambunan kahit konting saya. Phil, masakit pa rin. Pinaplastic ko ng sarili ko. Ilang buwan na. Ayoko na ng ganito. Mahal mo pa rin ba ako, Audrey? Hindi ko alam. Oo, siguro. Baka. Gusto ko ng klarong sagot. At kung klarong oo, anong gagawin mo? Ititigil ko na ang relasyon namin ni Faith. Gagawin mo yon para sa akin? Oo. Kasi kayo naman ni Luna ang priority ko. At nag-promise ako na kapag hindi ka pa okay na magkaroon ako ng bago, hindi ko gagawin. Gusto kong maging masaya ang nanay ng anak ko. Kasi kapag masaya ka, aapaw yun sa anak nating si Luna, hindi ba? Yan! Yan ang dahilan kung bakit gusto kitang hayaang maging masaya kay Faith kahit ang sakit. Kasi ang bait mo eh. Ginagawa mo ang lahat para iparamdam sa amin ni Luna na kami pa rin ang una para sa'yo.
Kayo naman talaga palagi ang una eh. Pero minsan nararamdaman ko na hindi na ako kasali sa inuuna mo. Sorry kung naiparamdam ko yun sa'yo nito mga nakaraan. Babawi ako. Makikipag-cool off muna ako kay Faith para maayos natin ang sitwasyon natin. Hindi mo kailangan gawin yon. Gagawin ko yun. Ayoko makitang malungkot at nasasaktan ka dahil sa akin. Pinangako ko sa sarili ko na kahit natapos na tayo, hindi ko hahayaan na maramdaman mo na nag-iisa at nalulungkot ka sa sitwasyon mo. Papadudot na iyak ako sa sinabi ni Phil. Naramdaman ko ang sincerity sa mga sinabi niya. Kilala ko siya, 15 years kaming nagsama. Niyakap ko siya at nagpasalamat. Doon ay biglang gumaan ang pakiramdam ko. Yun lang naman pala ang kailangan ko, assurance. Assurance na kahit meron na siyang bago hindi pa rin niya kami pababayaan ni Luna. Kaya naman doon lumuwag ang pakiramdam ko at nasabi ko na sa kanya na ituloy na ang relasyon niya with Faith. Walang halong kaplastikan yon. Gusto kong maging masaya siya kahit na walang ibang rason o kadahilanan. Alanganin pa rin si Phil noong una pero hinawakan ko ang kamay niya at sinabing magiging okay din ako balang araw. At para mapatunayan yon sa kanya ay kinuha ko ang number ng pinsan ni Faith na si Jake para pagbigyan sa date. Binigay naman ni Phil at sinabing okay lang din kung magbago ang isip ko sa pakikipag-date. Pero sinabi ko sa kanya na kailangan ko na rin i-explore ang ibang mga options. Gusto ko na rin na mapagaan ang sarili ko at makilala rin ang iba. Sincero naman at totoo ako noong binitawan ko ang mga salitang yon. And after a week ay nag-date kami ng pinsan ni Faith na si Jake. Totoong maayos naman siya. Walang halong kayabangan at very gentleman pa. Kalug din at parehas kami ng humor. Umabot nga ng halos buong araw ang date namin. Si Phil muna ang nag-alaga kay Luna para makapag-date ako with Jake. Gabi na noong nakauwi ako at naabutan ko si Phil sa sala at nanonood ng TV. Naupo ako sa tabi niya at ready na siyang makinig noon sa nangyari sa date namin ni Jake. Napansin ko sa kanya kung gaano kasaya at ka-excited ang itsura niya habang nakatingin sa akin para sa updates ko. Nang mga oras na yon, papadudot. So ano, kamusta? Ayos pala si Jake, no? Hindi mayabang, gentleman, funny. Sabi ko naman sa'yo eh. Hindi naman kita reretuhan ng basta-basta lang, no? Gusto ko yung maaalagaan ka na talaga. Ayoko magpaalaga sa kanya eh. Anong ibig mo sabihin? Walang next date para sa amin. Ha? Akala ko ba ayos si Jake para sa'yo? Ano ba talaga? Ang gulo niyo talaga mga babae, no? Ayos naman talaga siya. Pero hindi ko maramdaman yung gusto kong maramdaman eh. Walang spark. Ginudge mo naman kasi kaagad. Baka kailangan na second date. Baka doon naman magkaroon ng spark. Doon ka na makukuryente. Ay nako, kilala ko ang sarili ko. Kapag una pa lang walang spark, wala na talaga. Ekis. Nakaramdam ka ba ng spark sa akin nung una pa lang? Tatagal ba tayo ng 15 years kung wala? Ay, sorry. Bakit ka naman nagsusorry? Kasi napundi ko yata yung spark sa puso mo. Ang corny mo ha. Hindi mo kasalanan kung hindi ko pa na-feel yung spark kay Jake. Baka sa next na ida-date ko, hindi ko alam. Ayokong pilitin. Basta mararamdaman ko yon. Ayoko magmadali. Sigurado ka bang okay ka lang? Ayan ka na naman eh. Nag-worry ka na naman sa akin. Hindi na nakakatuwa yan ha. Feeling ko tuloy kawawa ako. Hindi ka naman nagmukhang kawawa sa akin, no? Gusto ko lang din talagang makitang happy ka na. Kasi ako happy na ako eh. At happy din ako for you. Yung happiness ko, darating din yun. Huwag dapat pilitin. Ikaw nga, biglang dumating si Faith sa buhay mo nang hindi inaasahan, di ba? Ganon din sa akin. Sigurado yun. Sana dumating na kagad yung para sa'yo. Dumating na si Baby Luna sa akin. Siya yung para sa akin. Alam mo naman ang ibig ko sabihin.
Oo nga, alam ko na yan. Pero habang wala pa, si Baby Luna muna ang para sa akin. Sa kanya ko palang ulit naramdaman yung spark eh. Hayaan mo, kapag may dumating, sasabihin ko kagad sa'yo. Abang lang tayo ng spark, baka maramdaman ko rin sa grocery store. Audrey, O ano na naman? sana alam mo na minahal talaga kita. Sobra. Ano na naman kadramahan yan? Gusto ko lang ipaalala sa'yo. Nakaramdam din ako ng spark sa'yo. Alam ko naman yun. O siya, sige na, umuwi ka na para makapagpahinga ka na rin. Alam ko, pinagod ka ni Baby Luna. Saka kailangan ko na rin maglinis dito. Ayoko ng storbo. Okay. Kung may kailangan ka, i-message mo lang ako ha. Magre-reply ka agad ako. Sige, ingat ka ha. Okay? Audrey, Bakit? Ano yun? sorry talaga kung hindi tayo umubra ha. Okay lang yun. Ano ka ba? Hindi man tayo magkatuluyan sa buhay na to. Baka sa susunod na buhay, pwede na. Eddie, see you na lang sa next life. See you. Baka nga sa susunod na buhay ay doon na kami payagan na magkatuluyan. Baka may kailangan lang kaming matutunan ngayon sa isa't isa sa buhay na ito. Kaya kami pinagtagpo pero hindi pinunta sa dulo. Masakit mang isipin pero kailangang tanggapin, Papa Dudut. Dahil sa sinabi ni Phil na yon ay na-realize ko na pwede pa rin pala kami. Pero baka sa susunod na buhay na namin yon. Siguro sa next life namin, hindi na komplikado. Kasama pa rin namin si Baby Luna hanggang pagtanda, kaming dalawa ang magkasama. Baka nga sa next life ay meron pa kaming ibang mga anak. Mga anak na siyang magpapatibay ng relasyon naming dalawa. Ang sarap lang isipin na ganon nga ang pwede kong abangan kung totoo ang reincarnation. Sana sa susunod na buhay, pagbigyan na kami ni Lord. Kahit na isang buhay lang ay maitama namin ang lahat ng pagkukulang at mali namin sa buhay na ito. Kahit na isang buhay lang. Pero sa ngayon ay kailangan kong harapin ang lahat ng ito sa buhay ko ngayon. Ito kasi ang realidad. Hiwalay kami ni Phil at ang nag-uugnay lang sa amin ay si Luna. At sa usapan namin co-parenting sa kanya. Sa buhay na ito ay kailangan lang siguro naming tanggapin na ito ang role namin sa mundo. Maayos naman kami, kahit masakit, siguro balang araw ay mawawala rin yung lungkot na nafe-feel ko. Kasi siguro balang araw ay makikilala ko ang tamang tao para sa akin sa lifetime na ito. Hindi ko pa man siya nakikilala pero ramdam ko na kaagad na magiging masaya ako para sa kanya. At magagawa ko nang makalimutan lahat ng gabi na umiiyak ako dahil sa hiwalayan namin ni Phil. Balang araw, darating din siya. Darating kapag hindi na kailangang hanapin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Sana ay nakakuha kayo ng inspirasyon at ng lakas para ipagpatuloy pa ang buhay. Kahit minsang nasaktan ang mga puso ninyo sa pagkakawalay sa taong inaakala ninyong makakasama ninyo hanggang sa dulo. Masakit man, pero kailangang tanggapin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Audrey. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bago tayo gumawa ng mga bagay na pagsisisihan natin sa huli ay isipin muna natin ang kahihinatnan nito. Dahil kung gaano kalakas ang loob natin na gumawa ng kalokohan ay dapat mas tatagan natin ang ating sarili sa magiging karma nito sa dulo. Ikaw kabarangay, matapat ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay deserve ng second chance. Lalo na kung pinagsisihan na natin ang mga kasalanan natin. Yun kasi ang paniniwala ko lalo ngayon na humihiling ako ng ikalawang pagkakataon sa dati kong kinakasama na si Arnie. Nagbagong buhay na ako at gusto kong patunayan sa kanya na handa na ulit akong maging responsableng kinakasama niya at tatay ng aming mga anak. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Sev, 35 years old, call center agent na taga Quezon City. May kinakasama ako noon na ang pangalan naman ay Arnie. May anak kami ni Arnie na 4 na taong gulang na. Pero nito lang January 2024 ay nakipaghiwalay ako sa kanya sa kadahilanang nawala na ako ng gana sa aming relasyon. Hindi na siya yung babaeng nakikita ko na gusto ko pang makasama sa pagtanda. At kahit na alam kong masakit ay ginawa ko pa rin ang tingin ko ay nararapat, Papa Dudut. Hirap naman kasi sa'yo, hindi ka makaintindi. Hindi na nga kita mahal. Wala na rin saysay na magsama pa tayo. Bakit? May iba ka na ba? Huwag kang makulit. Huwag mo nang i-deny! Ganun naman talaga kadalasan ang rason ng mga lalaki pag gusto na nilang makipaghiwalay. Kunwari kapag nawalan ka ng gana sa relasyon natin pero ang totoo, meron ka ng iba. Ano naman sa'yo kung meron na akong iba? Masama ba yun hindi naman tayo kasal? Anong dahilan yan? Tanga ka ba? May anak na tayo, Sev! Hindi ko naman tatalikuran yung pagiging tatay ko sa anak natin. Magsusustento pa rin ako kahit hiwalay na tayo. Palayain mo na ako. Akala mo ganun lang kadali yun? Mahal kita, Sev! 5 taon tayo na nagsasama. Tapos ipagpapalit mo ako sa babaeng ngayon mo palang nakilala? Makaka-move on ka rin. Ano ba kasing nagawa ako? Sabihin mo nga! Pangit na ba ako kaya ayaw mo na sa akin? Hindi na ba ako masarap sa kama? Pwede ba? Huwag kang mag-umpisa ha. Gusto ko lang naman malaman para alam ko kung anong babaguhin ko. Wala ka nang dapat baguhin. Desidido naman ako na hiwalayan ka. Pero sige, para lang sagutin ko yung tanong mo. Oo, malaking bagay yung itsura mo kaya naumay na ako sa'yo. Nakikita mo ba yung sarili mo sa salamin? Kasi kung hindi, pues, tignan mo maigi para malaman mo kung gaano ka kamanas. Para kang balyenang naglalakad. Ang itim pa ng batok mo. Nakakahiya ka na isama sa mga pinupuntahan ko. Ha? Akala ko ayos lang sa'yo na mataba ako. Nung una yon, hanggang sa tawagin ka ng tangke ng LPG ng mga katrabaho ko. Imbis ay pagtanggol mo ako sa mga katrabaho mo, hinayaan mong insultuhin na lang nila ako ng ganon? Pinagtanggol naman kita. Kinumbinsi pa nga kita na magpapayat eh. In-enroll pa kita sa gym pero sabi mo, ayaw mo nang ituloy kasi nakakatamad. Paano di ako tatama rin? Abala na ako sa pag-aalaga sa anak natin at pag-aasikaso sa'yo. Mabuti sana kung nag-aalala ka sa kalusugan ko eh. Pero
Mas inaalala ko yun kasi nakakahiya. Sinimulan na rin nila akong tuksuin kaya doon ako nawala ng gana sa'yo. Kaya ka naghanap ng mas sexy sa akin? Yun ba? Oo! Sexy siya at mas maganda sa'yo. Napakawalang iya mo! Buo na talaga yung desisyon ko. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Swerte mo nga eh. Sa itsura mong yan, hindi ko na pinatagal yung panloloko sa'yo. Ang kapal ng mukha mo! Buisit ka. Tingnan mo, nagdugo tuloy yung labi ko dahil sa sampal mo. Kulang pa yan kumpara sa ginawa at mga sinabi mo sa akin! Ayan! Ayan pa yung isang ayaw ko sa'yo. Masyado kang bayolente at taklesa. Sige lang, pagpatuloy mo lang yan. Mas lalo ko na talagang naiisip na tama ang desisyon ko na makapaghiwalay sa'yo. Tandaan mo na kapag umalis ka sa pamamahay na to, wala ka nang babalikan! Hindi na kita tatanggapin uli sa buhay ko! Kahit magmakaawa ka pa at umiyak ng dugo! Tigas naman ang mukha mo na isipin na babalik pa ako sa'yo. Ikaw ang kahit na umiyak ng dugo, hindi pa rin magbabagong isip ko. Iiwan na talaga kita. Ayoko na makisama sa mga tulad mo na mukhang ulikba. Papa Dudut, hindi ko naman talaga gustong insultuhin si Arnie dahil kahit papaano ay minahal ko naman siya sa loob ng 5 taon naming pagsasama. Kaya lang ay masyado siyang desperadong alamin ang dahilan kung bakit ayaw ko na sa kanya. Bagay na medyo nagpainit sa ulo ko kaya nasabi ko ang katotohanan. Hindi ko rin maintindihan kung gaano ba kahirap tanggapin na ayoko na siyang makasama. Pasalamat nga siya, handa pa rin akong magsustento sa anak namin. Nauwi kami sa matinding pagtatalo noong araw na umalis na ako sa nirerentahan naming apartment. Sobrang saya ko ng mga panahong yon dahil nakalaya na ako sa relasyon namin. Pagkatapos, mabilis kong pinuntahan ang sinasabing babae ni Arnie na si Leia. Kasama ko sa call center. Ang totoo ay tama naman lahat ng mga sinabi ni Arnie. Malaking dahilan ng paghiwalay namin ay noong nagkagusto na ako kay Leia. Nagsimula lang namang kaming magka-developan around December 2023. Pero matagal-tagal na ako nanlalamig sa relasyon namin ni Arnie dahil nga unti-unti nang nawala yung dati niyang ganda. Kesa patagalin ko pa ang panloloko ko ay nagpakatotoo na ako sa nararamdaman ko kaya nauwi na kami sa hiwalayan. Noong nagsimula na kami magsama ni Leia sa isang bubong ay wala na akong narinig na kahit na ano kay Arnie. Oo, nagsusustento pa rin ako para sa anak namin at pinapadala ko na lamang yung pera. Pero pinagbawalan ako ni Leia na makipagkita sa anak ko. Bagay na pinagbigyan ko naman kasi mahal na mahal ko na siya. Mabilis na lumipas ang 6 na buwan at nakita ko na lamang ang sarili ko na napapaisip kung ano na ang kalagayan ng mag-ina ko. Huling balita ko yung umalis sila ng anak namin sa apartment na nirerentahan namin at umuwi sa nanay niya na taga Marikina. Ano ba? Sungit naman. Kiss lang eh. Mamaya na. Naiirita ako. O bakit ka naman naiirita? Paano? Ang init-init tapos dikit ka ng dikit. Eh di sana binuksan mo yung aircon kesa nagrereklamo ka dyan na mainit. Sira yung aircon. Hindi gumagana kaya naka-electric fan lang ako. Ay, oo nga pala. Hindi ko pa napapapunta yung technician na gagawa ng aircon natin. Lagi kasi nawawala sa isip ko lalo day shift ako. Wala naman ako rito sa apartment natin. O ano gusto mo sabihin? Na porket night shift ako, ako na yung magpapapunta sa technician na gagawa ng aircon. Bakit hindi? Eh, ikaw yun nandito. Unahin ko pang bantayan yung gagawa kaysa sa tulog ko. Ay nako, kahit kailan talaga hindi ka maaasahan sa mga bagay dito sa bahay. Matagal mo ng kontak yung nag-aayos ng aircon. Kaya ikaw na umasikaso nun. Oo na. Sige, pag sinipag ako, pero sa ngayon, tiyagain mo na lang muna yung electric fan. Ano pa nga ba? Basta huwag ka lang dumikit sa akin. Naalibadbaran ako. Magbabangayan na lang ba tayo ngayong rest day natin? Kasi kung oo, mabuti pa pumunta na lang ako sa mall para manood ng sine. At least doon may aircon. Malamig.
Bahala ka sa buhay mo. Basta dito lang ako sa bahay. Kanina ko ba napapansin nakasubsub ka dyan sa cellphone mo ah? Ano ba pinagkakaabalahan mo? Patingin nga. Uy! Akin na. Ano ba? Wala lang to. Sa mo nga inaagaw phone ko. Teka, ano yan ha? Profile ba yan ni Arnie? Bakit ini-stalk mo yung ex mo ha? Ano naman ngayon? Anong ngayon? Bakit mo nga siya ini-stalk ha? Wala lang. Pwede ba? Wag mo akong gawing tanga. Sa palagay mo maniniwala ako sa sagot mo? Wala naman talaga eh. Masyado ka lang praning. Sino bang hindi mapapraning? Sige nga. Ano malay ko? Mamaya nag-uusap na pala ulit kayo. Ang advance mo naman mag-isip. Tsaka hindi na active sa social media si Arnie. Iniisto ko lang siya para makita yung mga ina-upload yung picture ng anak namin. Bakit? Namimiss mo na yung anak nyo? Oo! Ilang buwan ko na rin kasi hindi nakikita yung anak ko. Di ba pinagbawalan mo ako na makita siya? Kaya malamang namimiss ko na siya. Oh, sinunod kita ha? Hindi ko kinikita ang anak ko. Baka naman magalit ka pa na tinitignan ko picture niya. Pasensya ka na ha. Takot lang naman ako na baka may feelings ka pa kay Arnie. Tapos magkabalikan kayo pag pinayagan kita makipagkita sa anak mo. Bakit mo naman naisip eh, ikaw nga yung mahal ko. Hirap sa'yo, lagi kang praning eh. Hindi mo ako masisisi no? Nagawa mo ang iwanan yung mag-ina mo eh. Paano na lang ako, di ba? Baka nakakalimutan mo. Iniwanan ko sila ng dahil sa'yo. Hindi ko nakakalimutan yon. Pero ayoko lang na gawin mo rin sa akin yon. Sa totoo lang, parang malapit na kitang iwan. Nakakayamot ka na eh. Lakas ng tama mo. Mabuti pa, umalis ka na. Di ba sabi mo pupunta ka sa mall? Alis na! Ayoko munang makita yung pagmumukha mo dito. Papa Dudut, hindi totoo na may feelings pa ako kay Arnie katulad ng binibintang sa akin ni Leia. Praning lamang siya, bagay na kinakainis ko ng mga panahong yon. Kaya nauwi kami sa pagtatalo. Ayoko sa lahat na pinagbibintangan ako ng bagay na hindi naman totoo. Masama bang ma-curious kung ano na ang buhay ng dati kong kinakasama? Siya pa rin naman ang nanay ng anak ko at dahil nga ilang buwan na kaming hiwalay at hindi ko sila nakikita ay miss na miss ko na ang anak ko. Sa totoo lang ay hindi yun ang una't huling beses na nagtalo kami ni Leia nang dahil sa pangi-stalk ko sa Facebook account ni Arnie. Hindi ko kasi mapigilang tingnan doon yung old photos namin ng anak ko. Bagaman hindi na active si Arnie sa social media ay masaya pa rin ako kasi hindi niya ako in-unfriend. Akala ko kasi ibablock niya ako dahil ganon ang tipikal na ginagawa ng mga babae kapag nasasaktan sila dahil iniiwan sila ng lalaki. Kaya buti na lamang talaga at magkaibigan pa rin kami ng ex ko kahit sa social media lang. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kung hindi ang Facebook account ni Arnie ang ini-stalk ko ay madalas akong mahuli ni Leia na tumitingin at nagla-like ng picture ng mga sexy na babae online. Pero para sa akin ay wala lang yon. Paghanga lang yon kasi nagagandahan ako sa hubog ng mga katawan nila. Dumating din yung punto na dumating na rin yung punto na hindi na rin ganon ka-sexy itong si Leia at parang bigla niyang napabayaan ang sarili niya mula noong magsama kami sa loob lang ng 6 na buwan. Kumbagay hindi na siya kaakit-akit sa paningin ko kaya parang nabawasan na rin ang pagmamahal ko sa kanya. Sa kabilang banda ay malaking dahilan din ng panlalamig ko sa kanya ay ang hindi namin pagkakaroon ng anak. 2 beses na kasing nakunan si Leia kaya natakot na siyang magbuntis. Ayaw na niyang sumubo kasi baka raw mag 50-50 na siya sa susunod. At dahil nga sa sitwasyon namin ay na-frustrate ako at lalo kong na-miss ang anak namin ni Arnie. Dumating ang oras na naapektuhan na rin ng husto ang pagsasama namin ni Leia dahil sa dami ng problemang nararanasan namin at sa kadahilan ng hindi kami magkaroon ng anak. Beste namang buhay to. Sef, ano ba? Bakit mo ba binabasag yung mga plato? Nagtatanong ka pa talaga? Naiinis ako. Ikaw pa yung naiinis dyan, pinayagan na nga kita makipag-inuman sa mga katrabaho mo.
Tapos pag-uwi mo magwawala ka? Ayos ka rin talaga, ha? Wala kang pakialam kung gusto ko magbasag. Sa naiinis ako eh. Bakit ka ba naiinis? Kasi inggit na inggit ako doon sa katrabaho ko. Piruin mo, kinuha ba naman akong ninong na anak niya? Nung nakita ko yung baby, sobrang cute. Ang sarap buhatin at yakapin. Bigla ako tuloy na miss yung anak ko na hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakikita kasi ayaw mong puntahan ko. Hindi pa ba sapat na nagsusustento ka sa anak niyo ni Arnie? Bakit kailangan mo pang puntahan yung bata? At saka, kahit na gusto mong makita yung anak mo, ang tanong, papayag ba yung nanay niya? Maikiusap ako. Pakikiusapan ko si Arnie na payagan ako makita yung anak namin. Hindi niya pwede ipagkait yung bata sa akin. Miss na miss ko na yung anak ko. Kumalma ka na, Sev! Ano ba? Alam mo, kasalanan mo lahat to eh. Ha? Anong kasalanan ko? Bakit naging kasalanan ko? Kung binigyan mo lang sana ako ng anak, eh di sana hindi ako naiingit sa katrabaho ko. Hindi ko rin sana namimiss yung anak ko kay Arnie. Kung makapagsalita ka, parang ginusto ko na makunan ako, ah. 2 beses ko namang sinubukan na magbuntis para mabigyan ka lang ng anak. Pero ayaw talaga eh! Nang dahil lang doon sumuko ka na. Sana sinubukan lang natin na sinubukan. Ang dali lang sa'yo na itapon sa akin yung sisi. Hindi kasi ikaw yung nakukunan. Hindi ikaw yung nagbubuntis. Eh so natatakot na ako. Sef, hindi mo ba nararamdaman yung takot ko? Baka mamatay ako pag pinilit natin na magkaanak tayo. Yun din naman ang sinabi ng OB eh. Diba? Yung pinuntahan natin na OB yun na sinabi sa atin. Hindi ka ba nakikinig? O sadyang lutang ka lang palagi? Basta ang alam ko, ayaw mo na subukan natin kasi duwag ka. Hindi ako duwag! Kahit ano pang sabihin mo, duwag ka pa rin. Yung ibang babae, gagawin lahat mabigyan lang ng anak yung mga kinakasama nila. Pero ikaw, 2 beses lang nakunan, sumuko ka na. Ano bang tingin mo sa akin? Paanakan mo lang? Ayos ah. Parang ikaw pa yung galit na humihingi ako ng anak. Marami namang paraan para magkaanak tayo. Pwedeng tayo mag-ampon. Ampunin mo yung mukha mo! Huwag kasing sarado yung utak mo, Sev. Maraming bata sa ampunan na nangangailangan ng kalinga ng isang magulang. Wala akong pakialam sa mga yon. Maghintay sila ng aampo sa kanila. Ayoko na hindi sila galing sa akin. Alam mo, namumuro ka na talaga eh. Dahil lang ayaw mo na ulit subukang mabuntis. Gusto mo na ngayon mag-ampon? Ang kitid ng utak mo! Ikaw ang makitid ang utak! At sumasagot ka pang hayop ka, ha? Sige! Sige! Subukan mo saktan ako na may kalagyan ka sa barangay! Akala mo kung sino ka? Napakakapal ng mukha mo! Papadudot nagandahan talaga ako ng husto kay Leia nung unang beses siyang pumasok sa BPO company na pinagtatrabahuan ko. At aminin ko nagka-crush ako sa kanya kahit pamilyado na ako. Sexy, makinis, maputi ang balat at maganda pa ang forma. Hindi lang naman ako na love at first sight sa kanya kundi marami pang ibang lalaki sa trabaho namin. Pero ako ang pinakamaswerte sa aming lahat dahil ako ang nagustuhan ni Leia. Feeling ko nga noon ay swak na swak ang personality namin kaya siguro ay mabilis akong nahulog sa kanya. Siya lang ang nakikita ko ng mga panahon na yon kaya nagawa kong talikuran ang pamilya namin ni Arnie. Kaya lang dahil hindi niya ako magawang bigyan ng anak ay unti-unti akong nawala ng amor sa kanya. Tapos mas nakilala ko na rin ang ugali niya na may pagkataklesa at palaban. Mga bagay na ayoko sa isang babae. Sa huli kahit na anong galit ni Leia sa kagustuhan kong makipagkita sa anak namin ni Arnie ay wala na siyang nagawa pa. Siya na lang ang sumuko dahil lagi kong ipinamumukha sa kanya na kung binigyan niya lamang sana ako ng anak ay magiging isang buo at masayang pamilya kami. Mabuti na lamang talaga at meron pa rin akong anak sa dati kong kinakasama. Hindi pa rin nawawala sa akin ang pagiging tatay ko. At nung pumayag si Arnie na makapag-banding kami ng anak ko sa kondisyon na ako ang pupunta sa bahay nila ay ganoon na lamang ang saya at galak sa puso ko. Kaya lang ay may mga pagkakataon pa rin na hindi yon naiintindihan ni Leia, Papa Dudut.
Oh, bakit nandito ka sa bahay, Leia? Akala ko may pasok ka. Paano ako makakapasok? Masama ang pakiramdam ko. Tapos, akala ko uuwi ka kagad pagka-out mo sa trabaho. Pero anong oras na Inabot ka na ng hapon sa labas. Nakauwi na ako. Huwag ka na magalit. Anong hindi ako magagalit? Nakikinig ka ba? May sakit ako. Inaasahan kita na umuwi kagad pagka-out mo para asikasuhin ako. Nakadaan ka ba sa butika? Bakit ako dadaan sa butika? Sev, nag-text ako sa'yo kanina na ibili mo ako ng gamot. Huwag mo sabihin hindi mo ako naibili. Nako, hindi nga. Pasensya na, hindi ko nabasa text mo. Naubos baterya ng phone ko Ayan na naman tayo Ginagawa mo na naman akong tanga sa mga katwiran mo. Nagsasabi ako ng totoo. Wala nga baterya phone ko. Bakit hindi ka nag-charge sa opisina nyo? Saan ka ba kasi nanggaling? Sa school ng anak ko. Ano? Sa school ng anak mo? Ano naman ang ginawa mo doon? May play kasi sila. Nung huling beses na nagkita kami, sinabihan niya ako na pumunta raw ako sa school nila para manood. Kaya pumunta ako kanina. Bakit hindi ka tumanggi? Mas priority mo pa yan? Sigurado naman ako nandun si Arnie para manood. Nandun nga. Pero paano ko tatanggihan yung anak ko Gusto ko rin naman siya mapanood sa play nila. Eto na naman po kami. Bata lang yon. Wala pa yung muwang sa mundo. Pakialam ba niya kung mapanood mo siya o hindi? Ang sabihin mo, gusto mo lang talagang pumunta kasi nandun si Arnie. Wala namang kinalaman si Arnie dito. Huwag mo na idama yung tao. Paano hindi ko siya idadamay? Lagi mo nalang pinapasama yung loob ko. Nakuha mo akong tiisin para na manood ng walang kwentang play ng anak mo? Habang nandito ako, masama yung pakiramdam. Nandun ka nakikipagharutan kay Arnie. Manahimik ka! Kung ano-ano pinagsasabi mo. Kasalanan mo kung mas lalo sumama yung pakiramdam mo. Kung ano-ano kasi pumapasok sa kokote mo. Ako pa talagang may kasalanan? Ikaw nga ito kuumasa, parang walang pakialam sa akin Nagkabali ka na ba kayo ni Arnie, ha? Kaya binabaliwala mo ako ngayon? Ayan ka na naman Tinitiwang ka na naman. Kahit sinong babae, titiwangin sa mga pinaggagawa mo. Wala akong ginagawang masama. Pumunta lang ako sa school ng anak ko para suportahan siya sa play niya. Pati ba naman yung minamasama mo? Kung ano-ano pa sinasabi mo na kesyo priority ko na yung anak ko kaysa sa'yo. Malamang, anak ko yun Pangalawa ka lang sa kanya. Ganon. Huli pala ako sa mga priority mo. Wala ka talagang kwenta, Sev. Wala ka na talagang ginawang matino. Ginagampanan ko lang yung pagiging mabuting ama ko sa anak namin ni Arnie. Hindi ba matino yun? Bakit ba hindi mo yun maintindihan? Oo nga pala. Wala ka pala kasing anak. Ano? Anong sabi mo? Sabi ko, wala kang anak kaya hindi mo alam yung pakiramdam na maging isang magulang. Tapos, nakikipagkompetensya ka pa sa atensyon sa anak ko. Mas bata ka pa mag-isip sa kanya Ang kapal ng mukha mo! Bakit? Nasasaktan ka? Wala akong pakialam. Ikaw naman nagdesisyon na ayaw mo na magkaanak tayo. Kaya ito yung resulta ng desisyon mo. Buti na lang talaga may anak kami ni Arnie. At least, kahit paano, nararanasan ko pa rin magpakatatay sa anak ko. Di tulad mo, inutil na yung matris mo. Umalis ka sa harapan ko, bastos ka! Ayoko na makita yung pagmumukha mo! Lalo mong pinasasama yung pakiramdam ko! Alis talaga ako! Bahala ka sa buhay mo! Kita mo wala pa akong tulog! Tapos, sasabayin mo pa ako ng kaartihan mo! Papadudod sa loob ng 6 na buwan ay sinabi sa akin ni Arnie na napatawad na niya ako dahil hindi naman ako naging pabayang tatay sa anak namin. Na-realize din daw niya ang mga pagkukulang niya sa akin kaya nawala na lamang ako ng amor sa kanya noon. Pumayag siya na mag-co-parenting kami alang-alang sa anak namin, bagay na ikinatuwa ko ng husto. Kaya lang ay mas lalo yung kinainit ng ulo ni Leia. Pero pinanindigan ko ang kagustuhan kong magpakatatay sa anak namin ni Arnie kahit na palagi nagagalit sa akin si Leia. Doon na ako nagsimulang maglihim sa kanya kapag umaalis ako at pumupunta sa bahay ng anak ng dati kong kinakasama. Kahit naramdam kong galit pa rin sa akin ang mga magulang ni Arnie, hindi naman nila ako pinagsalitaan ng masama sa harapan ng anak namin. Meron silang pagkokontrol kaya hindi na ako masyadong naiilang
na pumunta sa kanila para dalawin ang anak ko. Samantalang si Arnie naman ay may trabaho na sa Ortigas at napansin ko, Papa Dudut, na malaki na ang pinagbago ng itsura at pananamit niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil po sa madalas naming pagtatalo ni Leia at pakiramdam ko na hindi niya ako naiintindihan sa mga desisyon ko, ay unti-unti nang nagkaroon ng lamat ang aming pagsasama. Madalas nga ay nagkikwento ko pa yon kay Arnie at pinapayuhan niya ako na huwag ko na raw gawin kay Leia yung bagay na ginawa ko sa kanila noon ng aming anak. Doon ako tinalaban ng hiya at konsensya, kaya imbes na makinig sa payo niya, naisip ko na sana'y hindi ko na lamang sinira ang pamilyang meron kami noon. Ilang gabi ko ring inisip kung ano ba talaga ang gusto ko mangyari sa buhay ko. Kung ipagpapatuloy ko pa ba ang pakikisama kay Leia o makikipaghiwalay na lamang ako. Sa huli nag-decide ako na gawin ang sa palagay ko ay tama at nararapat. At yun nga ay ang tapusin na ang relasyon namin ni Leia. Bagay na hindi niya na-appreciate at dahilan kung bakit sobra siyang naggalit sa akin noon, Papa Dudut. Please, Sev. Huwag mo naman akong iwan, oh. Pangako, magbabago na ako. Hindi na ako lagi magagalit sa'yo. Hindi na kita sisigawan. Pagsisilbihan na rin kita lalo. Huwag mo lang akong iwanan. Please naman, Sev. Please. Magsisilbi ang pinagsasabi mo hindi naman kita katulong. Saka ayoko na, Leia. Gusto ko na lang na maghiwalay tayo ngayon na mapayapa. Bakit mo ba kasi ako iiwan? Ano bang nagawa ko sa iyong kasalanan? Wala, pero marami ka ng pagkukulang eh. Hindi na ikaw yung babae na gustuhan ko. Tignan mo nga yung itsura mo. Mukha ka ng manang. Napakalosa mo ng tignan eh, wala naman tayong anak. Saka yun nga, wala tayong anak kaya wala na rin akong rason para makisama pa sa'yo. Dahil lang sa bagay na yon, kaya iiwan mo na ako. Eh napakasama mo naman palang tao. Kung kasamaan man ang tawag sa pagsasabi ng totoo, eh di ako na masama. Ikaw naman lagi lumalabas na mabuti. Nakikiusap ako sa iyo, wag mo naman akong iwanan, oh, Sev, please. Hindi na ba natin pwedeng ayusin to? Pag-usapan natin to, Sev. Wala na tayong dapat pag-usapan. Ayoko na sa'yo kasi masyado kang controlling. Ayoko sa lahat sa babae, yung ganyang klase. Akala ko pa naman iba ka sa lahat, pero mas malala ka pa pala. Kaya nga magbabago na ako. Hindi na ako magiging controlling. Babawasan ko na rin yung pagiging taklesa ko sa'yo. Huwag mo lang akong iwanan, Sev. Please, huwag kang umalis. Sorry, pero kung noon pa sana ginawa yan, baka hindi na wala yung pagmamahal ko sa'yo. Pero huli na kasi ang lahat. Kilala mo naman akong tao. Pag ayoko na talaga. Hindi mo na ba ako mahal? Kaya ganun kadali mo na lang itapon yung pinagsamahan natin? Hindi na. Bakit ang bilis naman? Ewan ko, hindi ko alam. Baka naman hindi mo sinubukan na mahalin ako. Sa loob ng ilang buwan na magkasama tayo, ginamit mo lang talaga ako. Ginawa mo lang akong parausa nung nagsawa ka na sa dati mo kinakasama. Tapos ngayon, nasawa ka na sa akin, basta mo na lang ako tatapon na parang basura. Minalaman kita kaya masasabi ko na totoo yung pinakita ko sa'yo. Saka, saan ang galing yung baka hindi ko sinubukan? Sinubukan ko na ayusin yung relasyon natin. Inintindi kita nung ayaw mo na mag-baby tayo. Kasi natatakot ka na baka may mangyaring masama sa'yo. Pero na-realize ko, hindi ko pala kayang pakatawanan na hindi isumbat sa'yo ng paulit-ulit yung bagay na yon. Kaya nagdesisyon na lang akong tapos itong relasyon natin. Kasi wala rin naman itong patutunguhan. Ginawa mo lang sa akin kung ano yung ginawa mo kay Arnie eh. Baka naman sinasabi mo lang yan. Kasi ang totoo, may iba ka na. Nagkabali ka na ba kayo ng dati mo kinakasama? Hindi walang ganun. Siguraduhin mo na nagsasabi ka ng totoo. Kasi walang sikreto na hindi nabubunyag. Huwag mo na akong gawing tanga, Sev.
Hindi nga kami nagkabalikan kaya huwag mo nang ipilit. Hindi talaga kayo magkakabalikan. Kasi aayawan ka na niya, Sev. At kahit na maisip mo pang magbagong buhay para maibalik yung dati niyong samahan, hindi ka na niya tatanggapin muli sa buhay niya! At bakit mo naman nasabi yan? Kasi manloloko ka! Galit ang mga babae sa mga manloloko! Kaya huwag ka nang umasa na may babalikan ka pa kay Arnie kung sakaling maisipan mong ayusin yung dati niyong relasyon! Wala ang karapatan ng pangunaan ng mga bagay. Hindi mo naman nakikita ang mangyayari sa hinaharap. Oo! Pero hindi ako inutil! Siguro nga karma ko na to. Kasi kasama mo ako sa pananakit noon sa dati mo kinakasama. Sige, tatanggapin ko. Pero sana, tanggapin mo rin yung karma mo. Pag inihain na sa'yo yun ang kapalaran! Papa Dudut, masaya ako na nakawala na ako sa relasyon namin ni Lea nang walang responsibilidad. Naisip ko na baka hindi talaga kami para sa isa't isa kaya hindi kami nabiyayaan na magkaroon ng anak. Pagkalis ko sa apartment namin ni Lea ay tumuloy ako sa bahay ng pinsang ko na nasa Cubao. Tapos ay tinext ko si Arnie at sinabi ko sa kanya na tinapos ko na ang relasyon namin ni Lea. Nakatulugan ko na lamang ang paghihintay sa reply niya pero wala naman siyang naging sagot. Kinabukasan, nag-decide ako na bisitahin sila ng anak namin sa Marikina. Bago ako pupunta doon ay dumaan muna ako sa isang flower shop para bilhan ng mga paborito niyang bulaklak si Arnie. Dumaan din ako sa bilihan ng donut para naman sa anak namin. Pusturang-pustura ako at nakaporma pa ang buhok ko ng mga panahong yon. Excited ako na makita ni Arnie pero pagdating ko sa bahay nila ay wala raw doon ang dati kong kinakasama. Nakipagbanding muna ako sa anak namin at pagkalipas ng 2 oras ay nakita ko si Arnie na hinatid ng isang lalaki na hindi pamilyar sa akin ang pagmumukha. Agad ko itong kinompronta at nagpakilala ako kung sino ako sa buhay ni Arnie. Nalaman ko na katrabaho niya pala yon at manliligaw pa, Papa Dudut. Seth, mag-usap nga tayo. Talaga mag-uusap tayo. O bakit parang nagagalit ka? Sino nagbigay sa iyo ng permiso magpaligaw? Seryoso ba talaga yung tanong mo? Oo, kaya sagutin mo na lang. Walang nagbigay sa akin ng permiso. Ako lang ang nagdesisyon na handa na ako magpaligaw. Tsaka bakit? Kanino ba ako dapat magpaalam? Eh di sa akin. Nagdodroga ka ba? Anong sayo? Ano ba yung pinagsasasabi mo? Kasi ako pa rin ang tatay ng anak mo. Kaya may karapatan pa rin ako sa'yo. Sira na siguro tuktok mo, no? Baka nakakalimutan mo, hiwalay na tayo. Kahit na ikaw pa ang tatay ng anak natin, iniwan mo na kami. Pinagpalit mo kami kay Lea, di ba? O bakit ngayon bigla ka nagkakaganyan? Hindi mo ba nabasa yung text ko sa'yo kagabi? Wala na ako matatanggap na text message mo, nagpalit na ako ng number. At bakit ka nagpalit? Akin na yung bago mong number, dali! Kapal mo! Kaya nga ako nagpalit para hindi mo na ako makontak eh. Tapos na tayo, kaya wala na rin namang saysay na magkausap pa tayong dalawa. Hindi ko naman pinagkakait sa'yo yung anak mo eh. Kung gusto mong pumunta dito sa bahay para dalawin siya, pumunta ka. Welcome ka naman dito sa bahay ng mga magulang ko. Pero kung pupunta ka man, di mo na kailangang ipaalam sa akin. Hindi na rin naman mahalaga. Kung ganun, hindi mo nga alam ang tukol sa amin ni Lea. Kailangan ko pa bang malaman? Hiwalay na kami, Arnie. Ako nakipaghiwalay sa kanya. Oo, talaga? Oo, kasi... Huhulaan ko. Hindi mo na siya mahal kasi hindi na siya yung babaeng nagustuhan mo. Yung maganda, yung sexy. Tama ako, di ba? Arnie naman. Wala nang bago ron. Yun din naman dahilan mo kaya ka nakipaghiwalay sa akin nun. Aminin ko na medyo loko-loko ko nun. Kaya ako nagawa yun sa'yo at sa anak natin. Pero nagbago na ako ngayon. Aanin ko naman yung sinasabi mong pagbabago. Sige nga. Kasi gusto kong magsimula ulit tayo. Gusto kong itama yung mga pagkakamali ko sa inyo ng anak natin. Kaya sana bigyan mo pa ako ng second chance. Alam mo, kung nagbibiro ka, congrats kasi napatawa mo ako. Hindi ako nagbibiro.
Seryoso ako. Gusto kong makipagbalikan sa'yo at magsimula ulit tayo. Mas gugustuhin ko pang iumpog ulo ko sa pader kaysa makipagbalikan sa'yo. Matapos ang ginawa mo sa akin noon, palagay mo, may natitira pa akong pagmamahal para sa'yo? Oo, nirerespeto kita bilang tatay ng anak ko, pero di na sapat yun para pabalikin pa kita sa buhay ko. Bakit? Dahil meron ka ng iba? O ano naman sa'yo ngayon? Anong akala mo? Ikaw lang may karapatang makipagrelasyon? Hindi ka pwedeng mapunta sa iba dahil mahal kita. Wala akong pake. Wala ka ng karapatan na diktahan ng buhay ko. Kapal ng apog mo na sabihin na dapat ako humingi ng permiso sa'yo bago ako magpaligaw. Bakit? Sino ka ba sa buhay ko? Wala na ba talagang katiting na pagmamahal sa puso mo para sa akin? Wala na ba talaga akong pag-asa sa'yo, Arnie? Walang-wala na. Matagal nang wala. Sinabi ko sa'yo no na pag iniwan mo ko, wala ka nang babalikan. Kaya ano pang inaasahan mo? Mula nung araw na umalis ka, inumpisahan ko nang alisin ka sa sistema ko. Kahit na masakit, kahit na paulit-ulit kong naririnig sa isip ko yung mga sinabi mong pang-iinsulto sa akin. Lahat ng pang-aalipusta mo sa pagkatao ko, lahat yon kinaya ko. Wala ka na nga narinig sa akin pagkatapos nun, di ba? Hinayaan ko na kayo ni Leia na magsama kasi baka ako lang naman talaga ang hadlang sa love story niyong dalawa. Hindi ko na kasalanan kung naghiwalay kayo kasi siguro karma niyo yun dahil pareho kayong manloloko. Arnie naman, huwag ka naman ganyan sa akin. Ikaw ang wag gumanyan-ganyan sa akin dahil pag ako nainis, baka tanggalan na kita ng karapatan sa anak ko. Kaya maayos-ayos ka, Sev. Huwag mo na akong pakialaman sa buhay ko. Nag-uumpisa na uli ako maging masaya. Mag-focus ka na lang sa sarili mo. Huwag na huwag kang papalya sa pagsusustento sa anak ko. Naku, Sev, sinasabi ko sa'yo. Tsaka tigil-tigilan mo na yung kakadrama mo, di bagay sa'yo. Mukha kang tanga. Papadudot na pahiya talaga ako ng husto ng gabing yon kaya umalis na lamang ako sa bahay nila. Pero habang nag-aabang ako ng masasakyan ay hindi ko na napigilang maiyak dahil sobrang sakit ng mga sinabi niya sa akin. Para kung sinaksak ng milyong patalim sa dibdib at kulang na lamang, ay hilingin ko na sana'y masagasaan na lamang ako ng mga panahong yon. Alam ko naman na nagkasala ako kay Arnie pero sobrang sakit palang karma na makita siyang masaya sa piling ng iba. Sa ngayon, papadudot ay ayoko pa ring sukuan si Arnie. Gusto ko siyang ligawan katulad nung unang beses ako nagkagusto sa kanya. Gusto kong patunayan, papadudot, sa dati kong kinakasama na nagbagong buhay na ako. Lahat naman ng tao ay deserve ang second chance, hindi ba? Kaya naniniwala ako na deserve ko rin yon. Maraming salamat po, papadudot, sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko and God bless sa inyong lahat. At salamat po in advance ng inyong forever kapuso at kabarangay, Sev. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. May mga taong makikilala mo na gagamitin ka lang para sa sariling kapakanan. Akala mo ay totoo ang pagtulong pero meron palang masamang binabalak. Ikaw, kabarangay, nasubukan mo na bang gamitin para sa sarili nilang ikakaunlad? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rita, 30 years old. Rita ang pinangalan sa akin ng nanay ko dahil pinaglihiraw niya ako sa Virgin Margarita. Kaya siguro yun na rin ang naging paborito kong inumin sa tuwing nasa bar ako at nakikipagkasiyahan sa mga kaibigan ko.
At Virgin Rita rin ang lagi kong ino-order sa tuwing nasa date ako. And speaking of date ay may nangyari ilang buwan na ang nakakaraan. At gusto ko sanang ibahagi ito sa inyo. Lagi akong sawi sa pag-ibig. Sa aming magkakaibigan, ako na lang ang hindi pa nagkakaroon ng stable na relasyon. Ako na lang lagi ang single. Ako na lang lagi ang abay sa kasal. Hindi na nakakatuwa lalo't ako lagi ang tampulan ng mga tanong sa pamilya ko kung kailan naman ako ang susunod. Ang susunod daw na magkaroon ng asawa. Susunod na magkakaroon ng anak. Nakakarindi na ngang mapakinggan ang mga tanong na ito. Hindi na nakakatuwa ang pressure. Seryoso naman ako sa relasyon kaya lang ay minamalas lang siguro sa lalaking napipili ko. Nakailang relasyon na rin ako at hindi nag-work out ang mga yon. Nalungkot ako kasi alam ko na ginawa ko naman yung best ko. Bakit hindi yun nakita ng mga naging karelasyon ko? Isang gabi mag-isa akong nasa bar, hindi ako sinipot ng kadate ko. Mas lalo lang akong nanlumo sa sitwasyon ko hanggang sa bigla na lang akong lapitan ni Osang. Kaklase ko nung elementary. Hindi kami naging close at yon siguro ang unang beses na nagkita kami ulit, Papa Dudut. Ang alam ko ay hindi na siya nagpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo. Pero nung nilapitan niya ako ay talo niya pa kaming mga nakapagtapos. Ang syala ng itsura niya, mas pinaganda pa siya lalo ng damit at alahas niya. Pwede na siyang ihilera sa mga mayayaman at mga tagapagmana. Hindi kita nakilala, Osang. Oh, sobra na ng ginanda ko. Sorry ko, ang hirap humabol Joke. Ay, hindi joke yon. Totoo nga. Ang hirap humabol sa ganda mo. Sinuwerte lang siguro sa buhay. Sana all swerte. Maganda ka rin naman. Ikaw nga tong laging pinapadala ng love letters ng mga lalaki sa kabilang section natin nung elementary tayo. Kung maganda ako, edi sana may boyfriend o asawa na ako ngayon. Hindi naman yan ang basihan ng kagandahan, no? Sinasabi mo lang yan kasi walang kahirap-hirap na nakadikit sa iyong kagandahan. Alam mo, hindi ka naman kulubot. Pero ang lakas mo makaampalaya ha. Mabuti pa samahan muna kitang uminom. Kwentuhan tayo. Anong drinks mo? Libre ko. Wow! Libre mo nga. Pwede bang isama mo na yung dinner ko? Hindi pa kasi ako kumakain eh. Kahit mag-take out ka pa para sa breakfast mo, walang problema. Sobra naman kung pati almusal dadamay mo pa. Pero kung mapilit ka, bakit hindi? Bakit ka nga pala nandito? Tsaka bakit mag-isa ka lang? Hindi ako sinipot ng kadate ko. Hindi na rin nagre-reply sa chat ko. Baka na-traffic lang. Na-traffic? Nakailang palit na ng mga tao dito sa bar pero wala pa rin siya. Nalusaw na ang makeup ko. Pangatlong patong na to pero wala pa rin siya. Hayaan mo na, hindi mo deserve ang ganong lalaki. Hindi naman nakakatulong yung sinasabi mo ngayon. Alam ko, sawi pa rin ako. Ganito na siguro talaga. Magiging single na lang ako forever. Huwag mawala ng pag-asa, may darating pa. Ikaw, kumusta ka? May asawa ka na ba? Asawa? Wala no. Ay, salamat. Nabawasan ang inggit ko sa'yo. Pero marami naghahabol sa akin. At bumalik na naman ang inggit ko. Hindi ka naman dapat mainggit sa akin, no? Pwede ka rin namang habulin ng mga lalaki katulad ko. Na all talaga hinahabol. Ano bang feminine wash mo para magaya ko, ha? Tingnan mo na. Sense of humor mo palang benta na. Idagdag mo pa yung bewang mo na malahita lang sa lapad. Take note po. Kasasamgyupsal ko lang kaninang tanghali, ha? O diba? Kailangan mo lang maging confident. Hindi. Kailangan ko ng reto. Ireto mo na ako, please. Yung mga napagpilian mong humahabol sa'yo, ibalato mo na sa akin. Ayoko nang maging single. Kukuhanan kita ng bago. Wag na yung mga tira ko. Akong bahala sa'yo. Baka pwedeng mag-request.
Gusto ko sana gwapo, tapos mayaman. Marami akong kakilala. Huwag ka mag-alala. Akong bahala. Hindi ka mababakante, girl. Ganyan na ganyan ako. Bilib na talaga ako sa feminine wash na gamit mo. Pasend ng link ha, para ma-order na yan. Ibulong ko sa iyo mamaya. Pero ngayon, kain muna tayo? Order ka lang kahit ano. Libre ko lahat, pati take out mo. Marami akong nalaman kay Osang. Madalas daw ay nasa ibang bansa siya at doon nakikipag-date. Tinanong ko kung meron siyang karelasyon pero sinabi niyang hanggang fling lamang siya dahil masyadong maraming pinagpipilian na manliligaw niya. Vocal naman ako sa pagsasabi na naiinggit ako sa kanya dahil gusto ko talagang maging ligawin din. Alam ko na mas maganda naman ako sa kanya pero mas madiskarte siya at mukhang mas ma-appeal dahil pinagkakaguluhan nga siya ng mga kalalakihan. Isang bagay na hindi ko man lang na-experience. Madalas kasi yung mga lalaki iniiwasan ako lalo na kapag gusto ko ng pag-usapan ng future. Ready na kasi akong mag-asawa. Yung aasawahin na lang ang wala. Kaya mabuti na lang at nakita ko ulit si Osang. Hindi man kami naging close noong nag-aaral pa lamang kami pero after ng pagkikitang yon ay naging malapit na kami sa isa't isa. Inasahan kong meron talaga siyang irereto at nagkatotoo naman. Tinawagan niya ako at sinabing meron daw siyang irereto sa akin. Timothy daw ang pangalan. Mayaman at single. Tagilid lang ako sa edad dahil 50 anyos na siya. Pero nakumbinsi ako ni Osang na maganda ang ganong edad dahil seryoso na raw at hindi palikero. Doon ako naniwala. Binigyan pa ako ni Osang ng damit at sapatos. Sinama niya ako sa kondo niya at nalula ako sa mga gamit niya. Ultimo rice cooker niya alam kong hindi ko afford. Sinama niya ako sa kwarto niya para makahiram na ako ng damit at sapatos. Pagkatapos noon ay inayusan din niya ako at nang mapaharap ako sa salamin ay nabigla ako sa itsura ko. Ang ganda ko pala kapag naaayusan. Nang matapos kami sa pag-aayos ay nagmadali na rin kaming pumunta sa bar kung saan namin kikitain si Timothy. Sigurado ka bang magugustuhan ako ni Timothy? Ha? Ngayon ka pa ba magdududa? Panay ang lingon sa'yo ng mga lalaking nadaanan natin papasok dito sa bar. Si Timothy pa kaya? Kinakabahan ako. Paano kung di siya sumipot? Paano hindi sisipot? Nag-message na nga sa akin na nasa parking na raw siya. Umorder na raw tayo. Ay, ayoko nang may alak. Uminom ka, girl! Nakakadagdag ng confidence ang alak. Tsaka, para maging komportable din sa'yo si Timothy. Minsan kasi yung mga lalaki, kapag alam nilang nakainom na yung babae, dun sila gumagaling dumiskarte. Oh, heto na pala si Timothy. Ay, Osang. Hi Timothy, si Rita nga pala. Yung sinasabi ko sa'yo. Totoo nga ang sinabi mo, Osang. Lumalaban ang ganda ni... Lumalaban, nanununtok. Oh, maiwan ko na kayong dalawa dyan kasi may appointment pa ako sa BGC. Pero Osang... Huwag ka nang umangal dyan. Ayoko maging third wheel. Basta, galingan mo lang sa paglalandi para ibahay ka na ni Timothy. Timothy, mauna na ako Ikaw nang bahala sa friend ko. Ingat, Osang. At salamat. 50 years old ka na talaga? Wala na talagang bawas? Tama nga si Osang. Magaling kang magpatawa. 30 lang kasi ako Saka mahilig pa sa sizzling spicy hotdog. Mahilig ka rin ba sa hotdog? Kinakabahan ka, no? Medyo. Ngayon lang kasi ako nagpareto. Nauubusan na kasi ako ng manliligaw Hayaan mo. Buong gabi kitang liligawan. Hindi pa man din nagsisimula ang ligawan, mukhang may panalo na. Huwag ka munang kampante. Baka malay mo. Pag nakalahati na nating tong date pumalya pala ako. Hindi ka papalya sa akin, basta... Basta ano? Ililibre mo ko ng sizzling spicy hotdog. Seryoso ka pala talaga sa sizzling spicy hotdog. Pero meron akong mas gustong seryosohin. Ano yun? Ikaw. Hindi ko napaghandaan yun
Hindi ko rin naman kasi napaghandaan ang pagdating mo sa buhay ko. Alam mo, ang daming tao rito sa bar ngayon. Baka gusto mong lumipat. Hanap tayo ng mas tahimik na lugar. Sa simbahan na ba ang tuloy natin? Sa hotel. Sa hotel? May alam akong hotel na nagsaserve ng masarap na sizzling spicy hotdog. Tara na. Andito na rin naman na tayo sa bar. Meron namang sizzling spicy hotdog dito. Subukan na muna natin dito. Only sizzling spicy hotdog dun sa hotel. Pumayag ka na. Tara. Hindi na ako nakahindi pa kay Timothy lalo na noong tinitigan niya ako. Hindi siya ganoon kagwapo pero dala siguro ng suot niyang polo nagmukha siyang artista para sa akin. Saka ang bango niya. Nalaman ko rin na isa pala siyang dentist at may maliit na negosyo. Di mas lalo tuloy siyang naging gwapo sa paningin ko. Habang nasa loob nga kami ng sasakyan niya, Papa Dudut ay panay ang hawak niya sa kamay ko. Hinalikan pa niya yon, Papa Dudut, kaya nga kinilig na rin ako kasi nire-respeto pa rin niya ako. Naipit kami saglit sa traffic at nakapagkwentuhan pa kami. Marami siyang tinanong tungkol sa akin. Yun ang unang beses na may nagkaroon ng interest sa buhay ko. Pagkatapos noon ay nag-imagine ako bigla ng buhay na kasama siya. Sabi ko ay willing na akong i-give up ang karir ko para lang maging housewife niya. Siyempre hindi ko sinabi yon sa kanya. Nang makarating na kami sa hotel ay nag-shower muna siya dahil feeling daw niya kumapit lahat ng usok sa kanya sa bar. Ako naman ay tumawag na sa front desk para umorder ng sizzling spicy hotdog at Virgin Rita. Nang matapos si Timothy sa paliligo ay sa kanya ako tinabihang umupo sa gilid ng kama. Nahiya ako, Papa Dudut, dahil bagong ligo siya at medyo umatras pa ako. Ngumiti lang siya at sinabing walang kaso sa kanya kahit na hindi ako maligo. Kinilig ako roon. Pagkatapos ay hinalikan niya ako at ewan ko kung bakit mabilis akong nagpaubaya. Hanggang sa hindi ko na lang namalayan na may nangyari na sa aming dalawa. Buong gabi ay magkayakap kaming dalawa. Pabangon-bangon lang kami para magpapak ng sizzling spicy hotdog. Sinabihan din niya akong manood ng TV at nakailang beses na may nangyari sa amin ng gabing yon. Kaya naman mabilis din akong nakatulog. Pagkagising ko ay umaga na. Mag-isa ko na lang sa kwarto, hinanap ko si Timothy pero nag-iwan na lamang siya ng note at sinabing hindi na niya ako ginising dahil may biglaan daw na appointment sa kanyang clinic. Sinabi niyang bayad na lahat ng in-order kong sizzling spicy hotdog at ang kwarto. Inengganyo pa niya akong umorder ng breakfast ko dahil nag-iwan siya ng 5,000 piso para sa akin. Papa Dudut, kinilig ako dahil may lalaking nagbigay sa akin ng pera. Pero nawala agad yon nang maalala kong hindi ko pala nakuha ang Facebook o cellphone number niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko muna pinaalam kay Osang ang nangyari. Umaasa ako magpaparamdam pa rin si Timothy at naghihintay lamang ako ng update kay Osang tungkol kay Timothy. Nakakahiya kasi kung ako yung magpapahabol or maghahabol, samantalang si Timothy naman itong mukhang interesado sa aming dalawa. Panay ang check ko sa cellphone at mabilis kong sinasagot kapag may tumatawag. Mabilis naman akong madismaya kapag nalaman kong mga rider lamang pala ito na nasa labas ng bahay para iabot ang parcel ko. Panay din ang check ko ng Facebook ko para i-check kung nag-send ng friend request si Timothy o kaya ay kung nag-PM na siya sa akin. Ginawa ko na rin public ang profile ko sa Facebook para mabilis malaman ni Timothy na ako yon. Kaya lang ay 2 linggo na ang nakakalipas pero wala pa rin. Kaya naman ako na lang ang naghanap kay Timothy sa Facebook. Lahat na ata ng may pangalang Timothy ay chinek ko na pero wala siya roon. Ang mysterious naman niya. Wala na akong ibang naging choice kundi ang sabihin na ang lahat kay Osang.
Total ay siya naman tong nagreto kay Timothy sa akin. Kaya malamang ay meron siyang alam tungkol sa kanya. Nakipagkita muna ako kay Osang sa parehas na bar kung saan niya ipinakilala sa akin si Timothy. Papasimplihin ko lang siya ng tungkol kay Timothy. Gusto ko talagang malaman kung bakit hindi na niya ako kinokontak. Nung una ay nakipag-tsikahan muna ako sa kanya. Nalaman ko na kababalik lamang niya from Singapore kaya kasama ang kanyang manliligaw. Nakaramdam naman ako ng pagkainggit. Nalaman ko rin na meron siyang bagong manliligaw at balak siyang idala sa Paris. Mapapasana all ka na lamang talaga kay Osang. Noong natapos na siyang magkwento, saka naman ako naglakas ng loob para magtanong tungkol kay Timothy. Nakatatlong virgin Rita ako bago ko binuksan ang topic tungkol sa pang-ghost sa akin ni Timothy Papadudut. Hayaan mo, kapag natuloy ang pagpunta namin sa Paris ng manliligaw ko, may pasalubong ka sa akin na bag. Yung katulad nung gamit ni Heart Evangelista. Ay, ang saya naman. So, kumusta pala si Timothy? Timothy? Yung nireto mo sa akin nung nakaraan? Ah, si Timothy. Wala akong balita sa kanya eh. Di ba kayo yung magkasama? Bakit sa akin ka nakiki-update? Kasi after naming mag-hotel. Nag-hotel na kayo? Ang bilis din naman pala ng galawan mo. Kung alam ko lang na i-ghost niya ako, sana hindi na ako nagpakaladkad sa kanya sa hotel. Hayaan mo na, mukhang nag-enjoy ka naman eh. Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy kaming dalawa. Hindi niya ako ginudge sa dami ng sizzling spicy hotdog na in-order ko. Tinuloy mo talagang sizzling spicy hotdog? Eh doon lumalakas ang loob ko kapag naaanghangan yung dila ko eh. Parang yun ang alak ko. Anyway, naglambingan kaming dalawa. May nangyari pa sa amin. Tapos nagkadal pa kami habang nanonood ng TV. Nakakakilig naman. Konti na lang, ako na yung magsasana all dito ah. Sige nga, magsasana all ka pa ba sa sitwasyon ko kapag nalaman mo na kinabukasan, bigla na lang nawala si Timothy? Hindi man lang siya nagpaalam sa akin. Hindi ka ginising? Hindi. Napasarap ang tulog ko kasi nga, nakarami ako ng sizzling spicy hotdog. Tapos, nakarami rin kami sa, alam mo na. Pinagod mo siya, kaya ka siguro ginost. Alam mo may edad na yung tao tapos nakailang rounds pa kayo. Winasak mo sigurong tuhod niya, be. Pero bakit hindi man lang siya nagpaalam na aalis na siya? Tapos hindi ko man lang nakuha yung number at Facebook niya. Wala akong contact sa kanya. Kaya nga inaya kitang lumabas ngayon kasi gusto kong makibalita tungkol sa kanya. Nako, sa akin ka pa umasa hindi ko rin naman ka-close yung si Timothy. Wala naman ako masyadong alam sa kanya. Bakit mo ko nireto sa kanya? Parang pinahamak mo lang ako eh. Kakilala siya ng dating manliligaw ko. Tapos yung dating manliligaw ko na yon, brin ako na sa Facebook. Kuripot kasi. Kaya sorry Rita, hindi kita matutulungang hanapin si Timothy. Akala ko naman siya na yung forever ko. Pwede namang mag-try na lang ulit sa iba. Parang ayoko na. Last na si Timothy. Huwag kang sumuko agad. Kung si Timothy nga nabighani mo ng sobra sa ganda mo, paano na lang yung ibang irereto ko sa'yo? Di hamak na maseryoso ang mga yon at may sinabi sa buhay. Gwapo na ba yung irereto mo? Ang importante rito, mukha silang mabait. Ewan ko, parang di mag-work ang reto sa akin. So, G ka pa sa irereto ko sa'yo? Kukunin ko ng number niya at sisiguraduhin kong mas maayos to kaysa kay Timothy. Hindi na ako i-ghost niyan ha? Hindi na. Ililibre kaya niya ako ng sizzling spicy hotdog. Baka punuin pa niya ng hotdog at sili ang ref mo. Husband material na tong next. Sure ako. Pinanghawakan ko ang salita ni Osang. May tiwala naman ako sa kanya lalo na noong sinabi niyang husband material na ang next na irereto niya sa akin. At para makabawi, nilibre niya ako ng kahit na anong pagkain. Nag-take out na rin ako para naman may makain ako kinabukasan. Nawala na rin kahit papaano ang sama ng loob ko kay Timothy dahil alam kong mapapalitan naman yon ni Osang na mas matino at hindi na manggo-ghost.
Yun naman kasi ang pinangako niya. Inaya ko kinabukasan ni Osang para magpasalon. Pinakulayan niya ang buhok ko at pinaayos ang kilay ko. Pagkatapos ay pina-foods pa niya ako at pina-facial treatment na rin. Nilibre niya ako para ma-relax ako at mawala na ng tuluyan si Timothy sa isipan ko. Effective naman yun lalo na nung nakita ko kung gaano ako kaganda. Malamang kapag nakita ulit ako ni Timothy ay babalakin pa niyang i-check-in ako. Siyempre hindi na ako papayag noon. Naka-move on ako sa kanya at ready na ako sa next. Makalipas nga ang ilang araw, nagbalik ako sa kondo ni Osang. Muli niya akong pinahiram ng maisusuot. Nasabi ko kasi sa kanya na wala talaga akong masyadong damit panlabas. Naintindihan naman niya at nakaramdam pa siya ng awa sa akin. Binigyan na rin niya ako ng mga napaglumaan niya. Masaya akong tinanggap ang mga yon at malaki talaga ang pasasalamat kong nag-cruise muli ang landas namin ni Osang. Dahil sa kanya ay umayos ang tingin ko sa sarili ko. Hindi ko na dinadown ang sarili ko at nabawasan na ang inggit na nararamdaman ko sa ibang tao. At nung sumapit na ang araw ng pagkikita namin ng bagong nireto sa akin ni Osang, halos hindi na ako mapakali. May takot pa rin na baka maulit lang ang nangyari pero inassure ako ni Osang na hindi na yon mangyayari dahil matinuraw si William, ang bagong lalaki na nireto ni Osang para sa akin. Uy, halataan ka ba sa'yo Relax ka lang kasi. Ang hirap mag-relax, lalo kapag na-trauma ka sa dating kadate mo. Iba na nga to. Move on ka na kay Timothy, okay? Hindi na natin siya pagbubuksan ng pinto kapag pumatok siya. Hindi na talaga. Ang pangit niya ha. Mas may itsura ng konti itong si William. Ay, sa wakas. At mas mayaman din at mas matalino kaysa kay Timothy. Bongga! Kaya lang... Okay, bumalik na naman ang kaba ko. Hindi naman to masyadong malaking issue. Kaya lang mas matanda siya kay Timothy Bale, 55 years old na siya. Sige, G lang. Andito na tayo Nakatikim na rin naman ako ng 50 anyos. Ano ba naman yung titikim ulit ng mas matanda ron? Yan ang gusto ko sa'yo lumalaban. Oh, nandiyan na pala si William. Hello, Osang. Hi William, si Rita nga pala. Hi, William. Totoo palang sinabi mo, Osang. Na maganda ako? Sinabi niya ng dating nireto niya sa akin. Pero anong nangyari? Wala namang nagawa ang ganda ko sa pang-ghost niya. Pagpasensyahan mo na tong kaibigan ko, William. Matindi lang ang bubog dun sa nang ghost sa kanya. Pero okay na siya. Ready to mingle na. Di ba, Rita? Normal lang naman siguro matroma. Okay lang yan, Rita. Naiintindihan kita. May nang ghost din sa akin dati pero pinatawad ko na lang. Ang ikli ng buhay para magtanim pa ng galit. Tama! Kaya ikaw, Rita, wag mo nang diligan pa ang galit mo, ha? Para hindi na lumago. Maiksi ang buhay. Mas papaiksiin mo pa ang buhay mo kapag sasayangin mo lang tong si William. Sorry, William, ha? Hayaan mo, itutubig ko lang to para ma-flush down na tong kabiteran ko. Total, mukhang nagkakamabutihan na kayo. Pwede na ba akong umalis? Maaga pa kasing flight ko bukas. Okay na kayo rito? Okay na okay. Ingatan mong kaibigan ko, William, ha? Mamahalin ang ganda niyan. Rita, tsikahin mo na lang ako pagbalik ko ng Pinas, ha? Bye and enjoy! Balita ko, mahilig ka raw sa sizzling spicy hotdog, sabi ni Osang. Pass na muna ako sa sizzling spicy hotdog. May hindi ako magandang experience dyan. Iba na lang ang papapakin ko. Kahit anong gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Magsabi ka lang. Parang gusto ko naman ngayon ng sizzling spicy sisig. Mahilig ka sa sizzling, ha? Nagsisizzle din kasi ang alindog ko. Charot! Naniniwala naman ako. Nasa malayo pa lang ako kanina para ka nang nag-aapoy sa pagiging hot. Kayo talagang mga 50 anyos pataas na mga lalaki. Diha sana kayo sa pangbobola. Hindi ako nang bobola. Ina-appreciate ko lang ang ganda mo. Masama ba yun?
ako sa mga papuri ni William. Ang hirap talagang maging marupok. Palibasa ay hindi ako palaging nakakatanggap ng papuri kaya kapag meron ay pinapatos ko na at hindi pinapalagpas pa. Nagkape lamang kami ni William at hindi raw siya umiinom ng alak. Dagdag points yon para sa akin. Alam kong seryoso na siya. Nagkukwentuhan kaming dalawa at marami na rin akong nalaman sa kanya. May mga maliliit siyang negosyo at nagkaroon siya ng asawa pero nagkahiwalay na sila matagal na. Wala naman daw silang naging anak. Nakahinga ako ng maluwag sa mga nalaman ko. Kinakabahan kasi ako na baka sa edad niyang yon ay gawin lamang niya akong kabit. Natawa na lamang siya at sinabing wala siyang planong mangabit. Masyado raw siyang busy sa negosyo niya para magdagdag pa ng sakit ng ulo. Nakarami na ng punto si William sa akin. Lalo na nung inaya niya akong maglakad-lakad para magpababa ng kinain. Kung saan kami napadpad, nanakit na nga ang mga paa ko lalo't naka-heels pa nga ako noon. Sinabi ko sa kanya na uuwi muna ako para magpalit ng suot at tinatid naman niya ako pauwi sa bahay. Hinintay niya akong makapagpalit at noong lalabas na kaming muli ay sinabi niya sa akin na gusto raw niya akong makasama ng ilang araw. Masyado daw siyang excited na makilala ako. Kinilig ako roon. Sinabi niya na mag-check-in na lamang kami kahit 4 na araw lang. Nagmamadali na ako mag-impake at pagkatapos noon ay nagtungo na kami sa hotel na sinasabi niya. Aaminin kong may nangyari agad sa amin ni William. Sa unang beses na nagsama kami sa kwarto, hindi na rin ako nakapagpigil. Lalo't habang tumatagal ay gumagwapo siya sa paningin ko. Mas nakailang rounds kami ni William, mas marami kesa kay Timothy. Mas malakas pa nga ang tuhod ni William. Agad-agad ay nakalimutan ko, Papa Dudut, ang pait ng panggughost ni Timothy. Dahil sa tulong na pagmamahal na pinaramdam sa akin ni William, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang gabi na nga kaming magkasama ni William sa hotel. Nag-sick leave ako sa trabaho para lang makasama siya. Mabuti na lang at may kalayuan ang trabaho ko sa hotel kaya hindi ako mahuhuli isa man sa mga katrabaho ko. Saka halos hindi na nga kami lumalabas ng hotel ni William. Mas gusto namin na magkasama lamang kami sa kama habang nanonood. Saka lang kami lumalabas ng kwarto kapag may bibilhin kami sa mga convenience store. Happy na ako noon, kesa naman i-ghost ako, Papa Dudut. Maaga nga akong gumigising lagi para masiguradong hindi pa ako gino-ghost ni William. Hindi naman niya ginawa yon. Nakahinga tuloy ako ng maluwag at hindi pala talaga siya katulad ni Timothy. Mabuti na lamang talaga at ang sarap ulit magtiwala. Sa ika-4 at huling araw namin ay in-enjoy na namin ang mga huling oras namin sa hotel. Hinayaan ako ni William na mabusog sa sizzling spicy sisig at virgin Rita. Lahat ng gusto kong pagkain ay in-order ni William. Gusto talaga niya na maging komportable na rin siya sa akin. Yung tipong kahit wala akong ayos, ay panatag akong humaharap sa kanya. Lagi pa rin niyang sinasabi na ang ganda ko. Kaya mas nakakatulong yon para tumaas ang confidence ko. Kaya naman lumakas na rin ang loob ko na tanungin kung ano pa yung mga next na plano namin after noon. Nag-aayos na kami ng mga gamit namin, hinihintay na lang namin ang check-out time namin. Kinuha ko ang pagkakataon na yon para mapalalim pa ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Nakita mo ba yung bagong post ni Osang sa Facebook? Wala akong Facebook eh. Ano ba yan? Sige, kahit mag-texta na lang tayo. Okay lang naman. Masipag naman akong mag-text. Ano bang meron sa post ni Osang? Nasa Paris siya ngayon, di ba? Ang dami niyang ganap. Ang ganda pala talaga ron.
Oo. Maganda ron. Nakapunta ka na? Isang beses lang. Uy, isama mo naman ako next time. Ipasyal mo naman ako roon. Pero syempre, mahal nga naman doon. Masyado lang akong ambisyosa. Kahit sa La Union na lang tayo mamasyal, okay na ako ron. Hindi pa kailangan ng passport. Maganda rin sa La Union. Mag-beach tayo, saka masarap magkape roon, lalo kapag sunset. Ano, G tayo? Nako, hindi kasi ako mahilig sa beach eh. Sa bundok kaya? Gusto mo magbagyo? Masarap magyakapan doon kasi malamig. Magkape tayo ron habang nagyayakapan. Umay na ako sa Baguio eh. Lagi kami ron pag may mga seminar. Sama mo naman ako kapag may seminar ka ulit doon, ha? Para ako naman yung maka-experience ng umay sa Baguio. Tapos na ba yung pag-eempake mo? Konti na lang, yung nasa banyo na lang. Kunin mo na para matapos na. Patuyuin ko lang saglit. Panty lang naman yung nilaban ko, saka mahaba pa naman ang oras bagong check-out time natin. Kwentuhan muna tayo. Bala ko sanang umalis before ang check-out natin eh. Sayang naman. Hintayin na lang natin hanggang check-out ha. Sayang naman kung hindi natin masusulit tong binayad mo rito sa hotel. Umay na rin kasi ako sa hotel. Paano naman ako? Bihira ako makaranas mag-hotel. Pagbigyan mo na ako, please. O sige na nga. Yay! Alam mo, may magandang hotel akong nakita. Shala yun, pero alam kong afford mo. Baka pwedeng next time dun tayo. Send ko sa'yo yung link. Next time? Oo, kapag nagkita ulit tayo. Sige. Tignan natin. O kaya, magstay na lang tayo sa bahay mo. Para mas makilala pa kita. Saka mas tipid, di ba? Tapusin mo na yung ine-empake mo. Mabilis lang ang oras. Alam mo, nakakahalata na ako sa'yo. Ano naman nakahalata mo? Parang wala ka namang ganang magplano ng mga next nating gagawin eh. Para saan pa? Anong para saan pa? Alam mo, tapusin mo na talaga yung pag-iimpake mo. Kailangan ko na talagang umalis. Eto ang tip mo. Dinagdagan ko pa ng 1K yan ha? Tip? Para sa 4 na araw natin na magkasama. Bakit mo ko bibigyan ng tip sa date natin? Hindi klaro sa itong setup natin. Anong setup? Kaya naman pala ang lakas ng loob mo magplano na next natin gagawin. Ay, binayaran ko ang manager mo si Osang para mailabas ka ng ilang araw. Hindi ko manager si Osang. Kaibigan ko siya. Sabi mo eh. O ano na? Kukunin mo ba tong tip o hindi? Papadudod para kung nanliit habang pilit na inaabot ni William ang ilang libong piso sa palad ko. Hindi ko yun tinanggap pero iniwan na lamang niya sa ibabaw ng kama para kunin ko kapag natauhan na raw ako. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng kwarto para umalis na. Naiwan naman akong mag-isa sa hotel tulad ng nangyari sa amin ni Timothy. Doon ko naisip na ganon din kaya ang ginawa ni Timothy. Naging babaeng bayaran ba ako sa kanya nang hindi ko nalalaman. Kaya ba nagmamadali na siyang umalis kinabukasan at hindi na nagpaalam sa akin? Benenta ba talaga ako ni Osang? Naiyak na lamang ako habang pinagmamasdan ng ilang libong pisong nasa ibabaw ng kama. Totoong nakakatuksong kunin yon, Papadudot, para ipangtapal sa dignidad ko. Pero Papadudot, meron akong ibang mas nararamdaman noong araw na yon. Galit. Galit para kay Osang. Binugaw niya ako nang hindi ko nalalaman. Hindi ko sinabi kay Osang ang tungkol sa mga nalaman ko, Papadudot. Hinintay ko muna siyang makabalik ng Pinas bago ko siya kumprontahin. Panay ang check ko ng update sa Facebook niya para malaman kung pabalik na nga ba siya. Ilang araw din ang tinis kong hintayin bago umuwi si Osang. Minessage ko siya kaagad at nakipagkita ako sa kanya. Hindi naman ata nakahalata si Osang. Pumayag siyang makipagkita sa akin sa bar kung saan niya ako laging inihaharap
sa mga nirereto niya sa akin. Nanginginig ako noon, Papa Dudut, habang papalapit sa kanya. Gusto ko na siyang sabunutan noon pero gusto ko siyang mismo ang umamin sa mga panggagamit niya sa akin. Nang makita niya ako ay sinalubong niya ako at saka bineso. Naramdaman niya ang panginginig ng katawan ko. Inisip niyang gutom lamang ako o kaya naman inorderan niya ako ng makakain. Tahimik lamang ako noon at nakamasid sa kanya habang nagkikwento siya sa mga nangyari sa kanya sa Paris, Papa Dudut. Gusto ko na nga mag-TNT sa Paris. Ang ganda kasi talaga at feeling ko rin papalaga mga outfit ko. Pasensya na pala kung hindi kita nabilan ng baga. Nagmamadali na kasi kaming umuwi nung manliligaw ko. May mga hahabulin pa raw siyang meeting sa work. Sana all may manliligaw. Hindi ba nag-workout yung sa inyo ni William? Hindi eh. Hindi. Sayang. Pero hayaan mo, marami pang isda sa karagatan. Makakabingwit din tayo ng pang sushi mo. Ready ka na ba sa next na irereto ko? Irereto o ibubugaw? Haha? Anong sinasabi mo dyan? Inamin sa akin ni William na binugaw mo ko sa kanya. Ginawa mo akong babaeng bayaran. Isa kang bugaw. Well, yeah. At proud ka pa? Sa itong pinagkakakitaan ko eh. Pati ba kay Timothy binugaw mo ko sa kanya? Nakakainis kasi yung si Timothy. Sabi ko naman sa kanya, wag aalis agad nang hindi nagpapaalam sa'yo para hindi sumama ang loob mo. Wala nang mas magpapasama pa ng loob ko sa ginawa mo ngayon sa akin. Pero nag-enjoy ka naman, diba? Tsaka nag-promise sila na magbibigay sila sa'yo ng tip. Pati nga sa pagkain, tiba-tiba ka eh. Lahat ng maaanghang sa menu, in-order mo, girl. Binenta mo ko, Osang. Mali yun. Kung gusto mo, kunin mo ang kalahati ng binayad sa akin ni na Timothy at William para fair. Anong fair dun? Binenta mo ko, Osang. Binenta mo ko nang hindi ko alam. Nakikinig ka ba? Kasi alam kong hindi ka papayag. Talaga? Kalimutan na lang natin ang nakaraan. Magsimula ulit tayo. Ang kapal naman ang mukha mo para maisip na may masisimulan pa ulit tayong bago. Hindi mo kasi alam kung gaano kalaki ang kitaan sa ganitong kalakaran eh. Kung papayag ka maging manager ako. Wow! Makinig ka muna. Alam kong hindi maganda tong simula natin, kaya pwede pa natin tong ayusin. Wala nang aayusin, Osang. Sinira mo na lahat. Lagi ka nagsasana all sa buhay ko, di ba? Ayaw mo bang sila naman ang magsana all sa buhay mo? Di ba dati nakwento mo na sawa ka na sa trabaho mo? Wala akong sinasabing ganyan. Baka nga inassume ko lang yon. Pero girl naman, mukha kang haggard nung una kitang nakita. Tapos nung nadiligan ka na ng mga customer at inabutan ka pa ng tip, ang ganda mo na kaya bigla. Saan papunta ang usapan na to, Osang? Ang gusto ko lang puntuhin. Baka gusto mong ituloy na to. May kadate ka na, may pera ka pa. Hindi ganito ang klase ng date na gusto ko. Sa simula aayawan mo talaga, pero kapag naranasan mo na kung paano gastusan ng mga lalaki, ang sarap kaya sa pakiramdam. Baka ikaw lang. Oh, come on, Rita. Huwag mong sabihin sa akin na hindi ka nag-enjoy habang naglulustay sa'yo ng pera sina Timothy at William. Hindi makatarungan tong ginawa mo sa akin. Hindi mo sinagot ang tanong ko. Huwag na tayo magplastikan. Ako lang to, Rita. Pwede ka magpakatotoo. Ang saya, di ba? Asawa ang hanap ko, Osang. At pwede mo yung mahanap sa trabahong to. Basta masipag ka lang mag-book at malay mo, isang araw, may mapaibig ka. Kung alam mo lang kung ilang prosti na ang naging housewife ngayon dahil sa trabaho na to. Mayamang housewife, ha? Ikaw din. Pag-isipan mo. Natahimik ako sa huling sinabi ni Osang Papa Dudut. Totoo nga kaya na pwede ko ring ma-experience na maging housewife kung sa dadaanan ko ang pagpoprosti. Napansin ni Osang ang pagdadalawang isip ko at kinuha niya ang oportunidad na yon kaya mas gagawin niya ang lahat para makumbinsi ako. Nilabas niya ang tablet niya at ipinakita niya ang iba't ibang mga prosti na nagkaroon na ng asawa dahil sa trabaho nila. Nagsana all ulit ako. Nainggit akong muli, higit sa pera gusto ko talagang makapag-asawa. Nahirapan akong maghanap
ng mapapangasawa nung una pero pwede palang maging posible yon basta tsatsagayin ko ang pagpoprosti. Lalo nga't malaki ang bayad dito. Di hamak na mas malaki kesa sa sinasahod ko. Hawak ko pa ang oras ko. Magagamit ko rin ang pera na yon para magpaganda. Mas lalo ako magkakaroon ng chance para makilala ang forever ko. Hindi ako umiimik kay Osang noon. Tinatansya ko pa rin ang magiging desisyon ko. Maya-maya ay dumating ang bagong kadate ni Osang. Sinundo na siya para mag-staycation daw sa Tagaytay. Nagsana all na naman ako. Bago umalis si Osang ay binulungan niya ako at sinabing hihintay niya ang sagot ko dahil meron na raw siyang bagong irereto sa akin at malaki ang bayad. Porsyento na lang daw ang ibibigay ko sa kanya. Doon ako mas lalong naguluhan. Lalo na noong inabutan niya ako ng ilang libong piso at saka nagmamadali na siyang umalis para sa bagong kadate niya. Naiwan ako mag-isa sa bar at pinag-iisipan ang susunod kong hakbang. Ano ba sa tingin ninyo ang dapat kong gawin? Sana ay magawa ninyo akong tulungan sa problemang kinakaharap ko sa ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng inyong number 1 radio station. Hanggang sa muli, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rita. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.